Dre, gawas ni ana doon na usab sila pagahimon nga pagpanglimpyo sa ubang mga creeks diha sa syudad sama sa Bypass Road, Tulip Drive, Sandawa, Kabantian Road, Buhangin, Kalinan Public Market ug uban pa. Nanawagan ang mga opisyal sa tanang barangay officials nga hatagan og pagtagad ang problema kabahin sa pagpanglimpyo sa mga creeks sa ilang nagkadiang barangay aron makatabang sa paglikay sa makamatay nga sakit nga dengue. Kana siya nga area kuan man na siya daghan nag-criss-cross lang mga creeks diha. Nya taas kayo na siya nga creek. Nga hantud karon natay mga tao diha including ang equipment sa City Engineer's Office na ibackhoe loader diha ug duha ka dump truck nga gi-assign. Samtang nagpagulaw pamahayag karon ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 11 kini human sa giingong mga reklamo kalabot sa pagpangolekta ug assistance to individual in crisis situations kon AXPA payout nga nadawat silang buhatan. Sumala pa sa DSWD 11 doon na pay pipila ka mapundok ang nagapangolekta sa mga ayuda human sa pagtunol niini ngadto sa mga benepisyaryo. Gipasabot sa mga buhatan nga wala sila'y ginaautorisa nga mga mangolekta sa mga ayuda. Giawhag karon ang publiko nga isumbong sa ilang buhatan kung sikin sa mga organisasyon o grupo nga nagapangolekta aron maaksyonan dayon kini. Giklaro usab sa DSWD 11 nga wala sila'y nagkulang o nagsobra sa ilang paghatag og ayuda. Og mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao, ako si Julius Pakot. Mayong adlaw. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Pagpatak ng alauna ng hapon, sama-sama tayo tumutok sa sentro ng mga balita bilang mga tagapaghatid nyo ng tapat at napapanahong impormasyon. Kasama sina Audrey Goriseta, Naomi Tiburcio, at Angelique Lazo. Sentro Balita, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon. Dito lang sa PTV. Disaster Watch.
Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. At your service, Pilipinas! Ako po si Chi Atienza. Samahan niyo kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Paghahanda sa lindol. Alamin kung saan ang matibay na bahagi ng bahay at gusali at iplanong mabuti ang daang palabas. Maghanda ng emergency kit na may tubig na maiinom, flashlight, radyong may baterya, pagkain, gamot at pito. Ayusin ang mga gamit para hindi mahulog sa pagyanig. Laging i-charge ang cellphone at maglista ng mga emergency numbers na dapat tawagan. Huwag malito, dapat laging listo. Let's not forget to give back sa ating culture by surely promoting it and loving it and being proud of it. Kasi wala nang mas gaganda pa sa pagiging Pilipino. Maraming salamat po sa Asian Academy Creative Awards sa pagkilala sa Public Eye documentary na Dayo bilang national winner for Best Lifestyle Program. Karangalan po namin ang maging kinatawan ng Pilipinas sa prestigyosong gawad na ito sa Asia Pacific. Ang panibagong pagkilalang ito ay buong pagmamalaking inaalay po namin para sa bayan. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabulahang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Melalas Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of investment pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. The biggest names in news wires, all under your people's television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television. At your service, Pilipinas, Eunice Samonte ng Philippine Ports Authority. Samahan niyo kami tuwing alas 12 ng tanghali mula Lunes hanggang Biyernes para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang Apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananaknukaan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA Ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa henipavirus. Ang sakit mula sa henipavirus ay dala ng Nipah virus at Hendra virus na nakukuha mula sa dumi, laway o dugo ng paniki,
baboy at kabayo o sa mga kontaminadong prutas. Ang henipavirus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak at pulmonya. Upang maging ligtas, magsuot ng protective equipment kung pupunta sa mga lugar kung saan posibleng ma-expose sa virus. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga hayop na may sakit. Ang pagpunta sa mga lugar na pinamumugaran ng mga paniki. Ang pagkain ng mga prutas na may kagat ng paniki o nakukuha malapit sa mga pinamumugaran ng mga ito. At siguraduhin nahugasan at naluto ng wasto ang mga pagkain. Kung makaramdam ng mga sintomas ng henipavirus, kumonsulta agad sa doktor o sa pinakamalapit ninyong healthcare provider. Maaari rin tumawag sa DOH National Patient Navigation and Referral Center o NPNRC. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Ngayon ay Huwebes, October 19, 2023. Diretsahang usapan sa mahalagang isyu sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Ako po si Nina Corpus. Mula sa Philippine Ports Authority, ako po si Eunice Samonte. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. Tutok lang, narito na ang Bagong Pilipinas ngayon. Tumulak na patungong Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa pagdalo sa 2023 ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Sa kanyang departure speech, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagdalo sa summit. Maging platform anya ang ASEAN GCC Summit para ma-highlight ng Pilipinas ang pangangailangan sa sektor ng enerhiya at pagkain at maging ang proteksyon at kapakanan ng overseas Filipino workers. Kaugnay niya, nilinaw din ni Pangulong Marcos Jr. na mananatiling nakatuon ang administrasyon na maging operational ang Maharlika Investment Fund bago matapos ang taon. Ayon sa Pangulo, patuloy ang paghahanap ng pamahalaan ng paraan para sa pagpapabuti ng MIF. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we are still committed to having it operational before the end of the year. So we should not misinterpret what we have done as somehow a judgment on the rightness or wrongness of the Maharlika Fund. On the contrary, we are just finding ways to make it as close to perfect and ideal as possible. And that was what we have done. And this has been in consultation, not only with our economic managers, but also with the people, the personalities who will actually be involved in the fund. And that's why their inputs have been very important, and that is why we are going to now utilize them to make it a better organization. And with that in mind, we are encouraged by the reaction of our friends in the Middle East and for that matter around the world to the fund. And we're very encouraged that we are going down the right path. Ngayong Huwebes, makakasama natin para maghatid ng mga balita at impormasyon si Eunice Samonte mula sa Philippine Ports Authority. Eunice, good afternoon. At it's good to have you back. Yes. Good afternoon, Nina, at sa ating mga nanonood ngayong tanghali, no? Alam mo, Eunice, babatiin lang kita dahil naka-inabel po siya, like me.
So si Eunice is wearing Inabel from Ilocos Sur. Ako naman, Binacol from Ilocos Norte. We support Ang tawag local. dyan, Pinilian fabric. Napakaganda talaga. Thank you for your support, Eunice. Pero ito, isang magandang balita para sa tourism ng Pilipinas. Dahil kamakailan itinanghal ang Pilipinas bilang Best Cruise Destination in Asia. And Eunice, can you tell us more about this? First of all, congratulations sa ating pamahalaan dahil muli po, ito, kauna-unahan ng Pilipinas po ay tinagurian na Best Cruise Destination in Asia. So magandang balita to dahil matapos ang 3 taon after the pandemic, ngayon balik na po ulit at masigla na itong cruise tourism natin. At ang maganda po dyan ay nakapagtala na tayo ng 40,000 na cruise passengers. That is from February hanggang September. And we're expecting 40,000 plus passengers more pagdating po yan nitong October hanggang December. Ang galing naman, Eunice. Nagulat kami sa balitang ito kasi although it's a very, very good news, balita ko rin, Eunice, na magdadagdag kayo ng mga ports specifically for cruises. Ako kasi, na-witness ko yan, nakita ko yan. Isang beses na doon ako sa Corimao, sa Ilocos Norte, at nakita ko yung malaking cruise ship. Cruise ship, yeah. Actually, meron nga tayo dyan sa Ilocos Norte, sa Ilocos Sur, at dyan sa Manila. Yan yung mga existing natin ngayon. Pero dahil nga, nakita nyo naman, best cruise destination. So, ang mga ports natin, ilalagay natin doon sa mga tourist destination. So, magkakaroon po tayo sa mga susunod na taon na nakaplano na po sa PPA. Ito pong Palawan, Siargao, Camiguin, Boracay at Puerto Galera na cruise terminal po sa mga ports natin. Actually, nandun po ngayon sa Bohol, itong si PPA General Manager Jay Santiago para tingnan yung gagawin na dedicated na cruise terminal sa Bohol na ang mangyayari po ay malapit doon sa Chocolate Hills. Ay, ang ganda. So, kaya pala tayo na bigyan ng ganitong distinction, Asia's Best Cruise Destination is malapit doon sa mga sites. Ganun ba? Pag dumaong ka sa mga sa ports, malapit na yung mga tourist destination. Yes, actually, kumbaga accessible siya via sea travel, lalo na kapag dumaong na yung ports dyan. At ang maganda dito, sumisigla na muli yung tourism industry, pati na yung local community. And they support local products din, lalo na yung mga pasahero. Actually, to announce, meron tayong mga Norwegian cruise line na paparating. At meron din mga taga-Holland cruise line at ang mga taga-Germany. So all of those mga passengers niyan ay papunta dito sa Pilipinas at doon sa mga cruise destination sites, pati na syempre doon sa mga dadaungan ng barko, nakikinabang din pati yung community. Oo, sigurado. Kailan ba magbubukas yung mga ports na yan? Yung mga na-mention mo, meron sa Coron, meron sa Boracay. Kailan yung mga ports na yan mag-o-open specifically for our cruise ships? Actually, nasa pipeline na ito ng PPA. So ngayon nilalatag na natin kung saan-saan siya bubuksan. Pero ngayon nga na dun si General Manager Jay Santiago sa Bohol para tingnan kung saan ilalagay mismo yung cruise terminal natin. But in the coming years, yes, and meron na tayo ngayon sa Corimao, Ilocos Sur, sa Manila. Ayan, we're expecting din yung mga pagdating ng cruise ship dyan. So, nakakatuwa at congratulations po sa DOT, diba? And recently, launch natin yung Papasyal Tayo campaign na inline din dito talaga sa cruise tourism natin. Nakakatuwa naman yan. At ngayon, pag-uusapan natin ang selebrasyon ng National Indigenous Peoples Month. Kasama ang chairperson ng National Commission on Indigenous Peoples or NCIP, BOI Limpayan or Jennifer Pia Sibuglas. Ma'am, magandang tanghali po and welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Magandang tanghali po, Ma'am Nina, at sa inyo lahat po, sa ating mga nanonood ngayong hapon, isang makabuluhan at isang makatutubong araw na punong-puno po ng pag-asa. Napansin ko po yung suot niyo, ma'am. Unang-una kong nakita yung Tivoli design. Tama po ba? Yes po, Ma'am Nina. Galing po ito sa Lake Cebu. Iniregalo po ito sa akin ng community when I visited the area many years ago po.
Okay, ngayong buwan po ng Oktubre ay sabi nga natin National Indigenous Peoples Month. Ano po ba ang layunin nito at ano po ang tema ng selebrasyon sa taong ito? For 2023 po, para sa taong ito, ang ating tema po para sa National Indigenous Peoples Month ay ang pagpapayaman ng kultura, ng pamanang kultural at katutubong yaman tungo sa maliwanag na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Ito pong temang ito ay nakasentro po, lalong-lalo na sa katutubong yaman natin, yung mga indigenous knowledge systems and practices, yung mga katutubong kaugalian, katutubong kultura at tradisyon kung saan ay naipapakita ng ating mga katutubong Pilipino yung kanilang natural nagkagalingan sa sining, sa kanilang edukasyon at lalong-lalo na sa pagpapayaman ng kanilang mga ritual at selebrasyon sa panahon ng kanilang mga importanteng pagdiriwang sa kanilang mga komunidad. Ma'am Nina. Alright, congratulations po ma'am. No? Ito po, ano po ba yung mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor na naging kasama ng NICP sa paghahanda po para dito sa Indigenous Peoples Month ngayong taon? Ang Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino or NCIP po, Ma'am Eunice, we always admit that alone we can do little, but together we can do much. So NCIP as a government agency cannot just stand alone in the furtherance or in the performance of its mandate. So for the National Indigenous Peoples Month, we are partnering with different national agencies, private organizations, as well as partners in the business industry at ang ating mga local government units kung saan ay sabay-sabay at sama-sama na ipinagdidiriwang itong buwan na napakahalaga para sa katutubong Pilipino. So mga kasama natin dito, first is ang PMS, ang ating DBM, ang ating DSWD, ang OPAPRU, ang National Commission on Senior Citizens, ang Komisyon ng Wikang Filipino, ang NAPSI, ang CHED, ang NCMF at NEDA, BFAR, DILG, ang DOLE at ang DOST. At kanina, nabanggit ko rin po na sa buong Pilipinas, ang ating mga local government units ay nakikiisa po sa pagdiriwang ng buwan ng mga katutubo. For our private sponsors naman, meron din mga tumutulong sa amin, Ma'am Nina. Ito yung mga partner natin, ang JCI, QC Diamante, ang ating Bavi or Chooks to Go, ang Aboitis. Meron din tayo yung AKAP, yung UNAP, at yung mga kapatid nating mga Eagles. At the same time, ang Hotel Sogo at Euratel Hotels po. Ma'am, sa mga natitirang araw po ng Oktubre, ano-ano pa po ba ang mga aktibidad na maaaring masaksihan at daluhan ng ating mga kababayan na nais makisaya at makiisa sa selebrasyong ito? Meron tayong, Ma'am Nina, mga festivals, IP conferences, IP congress, mga fashion shows, IP games, youth artist assembly, meron din kaming NCIP Family Day, meron kaming webinars, courtesy visits, and other celebrations na isinasagawa sa iba't ibang parte ng bansa hanggang sa katapusan ng buwan. In fact, Ma'am Nina, I just would also like to share to the general public that yesterday, I attended the Indigenous Peoples Day in Kidapawan City, wherein ang ating Honorable Mayor, Attorney Paulo Evangelista, we call him Dato Kaasa, was instrumental in the passage of the Indigenous Peoples Code of the city. It's actually a localized Indigenous Peoples law, no, in Kidapawan City. And this was spearheaded by the Councilor Honorable Dato Panguliman Jason Sibug, who is also my brother. So I congratulate each one of those IP leaders who were really instrumental in the passage of the IP Code of Kidapawan City. So marami pa pong mga activities, Ma'am Nina. Meron pa tayo for October 26. Meron tayong gagawin na reunion ng ating mga commissioners ng NCIP in the past. Meron din tayong gagawing, yun na yung magiging culmination natin. However, we will also have a community visitation sa Benguet. And then meron pa tayong mga susunod na mga Indigenous Peoples Day din sa South Cotabato, in Sarangani, and other several parts of the country. Hindi lamang po talaga, I cannot mention them one by one, but most
of the local government units and most of our IP communities all over the Philippines, the 101 IP groups and more are celebrating this Indigenous Peoples Month, wherein the main thrust really is para ipakilala, galangin, pangalagaan at itaguyod yung mga karapatan at kapakanan at kagalingan at kultura at tradisyon ng ating mga kapwa katutubo. Ma'am, may simultaneous celebration po ba sa ibang rehiyon o lalawigan ng National Indigenous Peoples Month? At kung meron po, para makadalo yung ating mga kababayan, saang-saang probinsya po ito? Meron po kami, Ma'am Eunice, meron tayo sa Cordillera Administrative Region. We also have in Region 1, Region 2 for the Kalanguya Congress that will happen on October 21, 2023. And it will be hosted by Region 3 sa Nueva Ecija. May mga celebration din tayo sa Ilocos Norte. Bukas po yan sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Baguio City, Bulacan, Tarlac, Bataan, Quezon, Bukidnon, Occidental Mindoro, Aurora at Palawan. At meron din po tayo sa South Cotabato, sa Kabangkalan, sa Kalinga, sa Sarangani, as well as sa Davao del Sur din po, Ma'am Eunice. Okay, ma'am, bukod po sa National Indigenous Peoples Month, inyo din pong ipinagdiriwang itong 26th IPRA commemoration. Maaari ninyo po bang ipaliwanag ang layunin at mga detalye ng selebrasyong ito? It's not just the Indigenous Peoples Month that we are celebrating, but it is also the commemoration of the 26th year of the Indigenous Peoples' Rights Act. The NCIP, as the head agency and the lead advocate in promoting the rights and welfare of the indigenous peoples, as well commemorates and remembers the 26th year when the IPRA, or the Indigenous Peoples' Rights Act, was born. It was passed into a law. It was really geared towards correcting the historical injustices committed against our indigenous peoples in the past. So 26 years na po ang IPRA, amin pong ipinagdidiriwang ang naging layunin nito para sa ating mga katutubong Pilipino at patuloy po ang Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino para itaguyod, para kilalanin, para igalang at pangalagaan ang ating mga karapatan ng ating mga katutubong Pilipino sa pamamagitan po ng isang batas na ibinigay po ng ating pamalaan para po pangalagaan sila. Alright, ma'am. Ito po, itong mga karapatan na indigenous people, ano-ano po yung mga nais nating bigyan ng prioridad, especially ngayon pong taon na ito? Well, the mandate of the National Commission on Indigenous Peoples is very clear. Meron tayong 4 bundles of rights yan, Ma'am Nina and Ma'am Eunice. First is our rights to our ancestral domains and our ancestral lands. 2 is ating right to self-governance and empowerment. 3, yung sinasabi nating rights to social justice and human rights. 4 is yung rights to cultural integrity natin. So, hindi naman po na iiba yung mandato po ng NCIP. Lahat po itong mga karapatan at kapakanan ng ating mga katutubong Pilipino na nakasentro rin po sa ating 36 specific rights ay nakalatid po sa ating Batas IPRA. At ngayon po, several years na po namin ina-advocate din po yung nakatutok at nakafocus na rights ng ating mga katutubong Pilipino dyan sa sinasabi nating 11 building blocks kung saan ang ating mga communities ay magiging resilient, magiging relevant and responsive sa kanilang mga kanya-kanyang pamayanan. Alright, ito naman ma'am, paano po natin pinagyayaman ng NCIP in particular, ito pong kultura at syempre po yung yaman ng indigenous communities? Ang mga proyekto at gawain sa programang IP Culture Services, Ma'am Eunice, gaya ng Project Epanaw at mga kultural na pagdiriwang at nalaglalayong ipakita ang mga wika, sining at mga traditional na gawain ng ating mga kapwa katutubo, ay ginagawa ng NCIP or Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino para taasan ang kamalayan ng mga Pilipino at ng buong mundo sa pagpapahalaga, pagpapangalaga at pagtutaguyod ng mga karapatan at kapakanan ng ating mga katutubong Pilipino.
Mensahe nyo na lang po at paanyaya sa ating mga kababayan na nais pong makisaya sa National Indigenous Peoples Month at IPRA commemoration. Sa ating po lahat, lalong-lalo na sa ating mahal na Pangulo, gusto ko lang din again, I'd like to take this opportunity to thank our President, His Excellency Bongbong Marcos, for appointing me as the new chairperson of the National Commission on Indigenous Peoples. We are grateful for the trust and confidence given to this representation, sir. And sa ating mga kababayan, sa lahat po ng kawani ng gobyerno, lalong-lalo na sa Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino or NCIP, sa aming mga katuwang sa pagpapalakas ng batas si IPRA, sa mga organisasyon na nagtataguyod ng mga karapatan at kapakanan ng mga katutubong pamayanan, sa aming mga kaibigan at kapwa katutubo, samahan niyo po kami sa aming pagdiriwang ng buwan ng mga katutubo upang bigyang pugay ang kanilang kontribusyon sa ating bansa at patuloy po tayong makiisa, ipadama at pagkakaisa at pagtutulungan upang makamtan at maisakatuparan ang hangaring tunay na kapayapaan at kaunlaran sa ating inang bayan. Mabuhay po ang mga katutubo, Ma'am Nina, mabuhay po ang Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino, mabuhay po tayong mga Pilipino at mabuhay po ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong oras. Atin pong nakapanayam si Boy Limpayan Jennifer Pia Sibuglas, Chairperson ng National Commission on Indigenous Peoples. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na isa pang Pilipino ang nasawi sa Israel. Kinumpirma mismo ito ni DFA Secretary Enrique Manalo. Batay na rin sa impormasyon na ipinabatid ng Israeli government. Ayon sa kalihim, hindi muna sila magbibigay ng detalye sa pagkakakilanlan ng nasawi nating kababayan bilang pagrespeto sa kahilingan ng kanilang naulilang pamilya. Pero pagtitiyak ni Secretary Manalo, buong suporta ang assistance na ang ibibigay ng pamahalaan sa kanila. Una dito, 3 Pilipino ang kumpirmadong nasawi nang umatake ang grupong Hamas sa Israel. Marami pang balita at talakayan sa pagbabalik ng Bagong Pilipinas ngayon. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong Pambansang TV. Ngayong Huwebes sa Schoolmates, may bagong ka-schoolmate tayong makikilala. At magdi-deep dive din tayo sa karera ng pagiging content creator o influencer. Sa una kasi, gusto ko lang naman talaga magkaroon ng passive income. What really matters is really identifying your content niche that is, very different from others. Kung talagang passion mo siya, that's what you love doing, it's gonna be sustainable for you. Is Schoolmates. Ang mga kwento sa likod ng bawat suntok. Puntos at atake tungo sa pagtagumpay.
Mula mismo sa mga alamat sa larangan ng palakasan. Kasama ang veteranong mamamahayag ng kwentong sports, Bill Velasco. Masters of the Game. Dito lang sa PTV. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid ng inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Kirer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. 13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Nagbabalik po ang bagong Pilipinas ngayon. Halal certification at financing para sa micro, small and medium enterprises ating tatalakayin. Kasama sina Director Alim Siddiq Giapal, Program Manager ng Halal Industry Development ng DTI Halal Task Force at si Engineer Ramatol Mamukid, Director ng Bureau of Muslim Economic Affairs mula sa National Commission on Muslim Filipinos. Sir Alim and Director Mamukid, magandang tanghali po and welcome sa bagong Pilipinas ngayon. Yeah, magandang tanghali rin po. It's a pleasure to be here. Magandang hapon po, Ma'am Ninya at Ma'am Yunes. Okay, una po sa lahat, no, ano po muna yung layunin ng Department of Trade and Industry sa inisyatibo pong magbigay ng pagkakataon dito po sa mga micro, small and medium enterprises natin ng halal certification and financing. Yeah, thank you, Eunice. Sa pangunguna po ng ating butihing Secretary ng Department of Trade and Industry, under po sa programa ng Halal Industry Development, isinusulong po natin yung roadmap na magkaroon tayo ng target, specifically on investment, na magtalaga ng around 230 billion peso investment from 2023 to 2028 at maitalaga rin po yung 120,000 jobs.
Kasama po dito sa programa ng Department of Trade and Industry na makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya, lalo na po sa aming Vice Chair sa National Commission on Muslim Filipinos under the Philippine Halal Export Board. Okay. Director Alim, this is also for you. Sa ngayon po, ilan lang po ang certifying bodies para sa halal products dito sa bansa? Yeah, ang accredited po ng Department of Trade and Industry ay dalawa. Isa po dito yung Prime certification body at ang isa pong Korean-based halal certification body. Ang pangalan niya po ay ang International Halal Certification Center. Ang NCMF po, meron din po na talagang mga certification body. Humigit kumulang ata sa listahan nila, around 15. Pero I think Director Mamukid could also answer ilan yung accredited ng National Commission on Muslim Filipinas. Speaking of Director Mamukid, ito sir, para po sa inyo, ano po mga certifying group ang kasama ng DTI dito para palawakin pa yung mga halal certifying group sa Pilipinas? Salamat Ma'am Eunice. Yung tungkol sa certifying body na accredited ng National Commission on Muslim Filipinos, isa lang po sa kanila yung Prime. Ang halal certifying bodies ng Pilipinas sa ngayon ay mayroong 15 at 8 lang po ang na-accredit ng NCMF. Sirs, gaano po ba kahalaga para sa mga MSME ang pag-acquire nitong halal seal? At pag sinabing halal, syempre para sa mga iban, lalo na yung mga Kristiyano, hindi ang tingin namin kasi mas familiar kayo dito eh. At saka ang tingin namin para lang ito sa pagkain. So, yung pala, marami pang ibang bagay ang pwedeng sakupin po ng halal. Yes, Nina. Una-una po, ang halal industry is a value addition to the current FDI of the country. So, yung mga SME, mga mangangalakal natin na gustong mag-export, tinitingnan po natin yung market share na pwedeng pagtuunan ng pansin sa Southeast Asia at yung nabanggit yung kanina sa Middle East and North Africa. So if you wanted, kung gusto po ng ating mga MSME na magkapag-export sa mga bansa na ito, sa rehiyon na nabanggit natin, the halal seal is very, very important. Pangalawa rin po is yung programa ng DTI na magsulong ng non-interest financing. So tinitingnan din natin yung pagsuporta sa mga Muslim Filipino entrepreneurs at MSME kung paano matugunan yung kanilang pangangailangang pinansyal. When you say halal, what does it mean? Halal means the exact connotation is permissible. Permitted in Sharia. Example po, sa pagkain, dapat po slaughtered in the name of the Almighty yung isang pagkain. And anything that's permissible. Pagdating naman po sa financing, isang prinsipyo na tinitingnan natin, bawal po yung interest o riba. So it's not just sa pagkain. Yes. Kahit sa damit, sa mga bagay. Pati sabi nyo nga sa turismo. Yes po. It covers from end-to-end market. So kasama yung pagkain, kasama rin po yung turismo, kasama rin ng manufacturing, logistics, pati na rin po yung pharmaceuticals and including yung modest fashion. Yes. Okay, engineer, what's the advantage pag halal certified? Pag halal certified, yung mga products sa mga Muslim is talagang confident na kakain doon kasi it involves yung religious din. Pag Muslim, lalo na yung mga mataas yung panampalataya is talagang masilan sa pagkain. At saka lahat ng bagay, sabi man ni Alin kanina, yung halal hindi lang sa pagkain, it surpasses all aspects of life. Yung dietary requirements, isa lang yun, na dapat doon tayo. Pag sinabing kahalagahan, kasi mayroong isang verse na bakit yung tungkol sa nabanggit yung halal. Babanggitin ko lang siguro, maliit mo yung verse. Sinabi sa banal na Quran, Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi khutuwati syaitan innahu lakum adu mubin. Ang ibig sabihin nun, salitang Muslim is address hindi lamang sa mga Muslim, kundi sa lahat ng sangkatuhan. O mankind, eat of the lawful what is ever on the earth and do not follow the footsteps of Satan. Surely he is an enemy to you.
Isa lang yun sa mga verses. Pero that's good though. I mean, something kasi di ba usually talaga pag halal, parang pagkain yung nasa isip. Pero kanina sabi ni Sir, meron pala, kunyari sa financing, bawal yung may interest. Nabanggit niyo Sir kanina yung tourism. Paano yung mako-consider sa halal? Yes, sa tourism po, example sa mga turismo natin galing sa Middle East, isa sa mga requirement nila, kung halal certified ka, dapat, example sa swimming pool or sa mga spa, dapat magkaiba po yung accommodation for men and for women. We are pursuing that at sa programa po ng Department of Trade and Industry. We also look into the possibility of generating investment through tourism. And you mentioned, Eunice, yung walang interest. Merong magandang proyekto or programa po ang DTI tungkol dito. That yung mga MSME, yung mga entrepreneurs po can take advantage of this na walang interest. Mas hindi sila mahihirapan pagdating sa kanilang negosyo. Paki-explain nga po ito, sir. Yes, Nina. Unang-una, meron na tayong batas sa pangunguna ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung Republic Act 11439. Inaalaw po na mag-register dito sa Pilipinas yung mga foreign Islamic bank, including the domestic banks na magkaroon ng Islamic window o magtalaga ng separate na Islamic bank. Pangalawa, sa programa naman po ng DTI, pumirma tayo ng Memorandum of Understanding with DK Purchase Order Procurement Company para po magkaroon ng access yung mga kababayan natin ng mga MSME ng non-interest financing. Joint venture po yung, ang prinsipyo rin po ng Sharia financing is share dun sa losses at profit. So pagdating naman po sa walang cumulative interest kung saan kung every month pinapatawan ng interest yung pera na hiniram mo. Sa pinirmahan nating MOU with DKPO, isinusulong natin yung non-interest financing kung saan mag-share lamang sila sa profit ng mga pera na hiniram ng mga MSME. So kahit hindi ka, for example, Muslim, Kristiyano ka, but you practice halal in your business, you can avail of this project or itong loan na ito. Yes, Rina. Tama po yan. Ayan. That's good, ha? Good news yan sa mga kababayan natin, sir. No? Sana ma-promote talaga natin. Pero ito po, gaano po ba kalakas ngayon o kalawak yung halal trade investment sa bansa? Sa bansa po, we already meron na po tayong na-certify ng ating mga certifiers, around 1,825 na mga products. Ang captured market natin is around 10 to 12 million na mga Muslim Filipinos. Ang share na pinag-uusapan natin dito, globally, ang halal market is accounted to, in 2025, magiging $7 trillion yung market ng halal. And we're looking at a good share from the Philippine investors. And to date, 2015 and to date, meron na po tayo na talagang 3 trillion global market ng halal. So we're looking at the market share of the Philippines for that. Oh, wow. So let's ask naman Director Mamukit tungkol po dun sa magandang balita about this MOU, itong financing. Paano po ito makakatulong sa halal industry sa bansa? Ang laki po ng tulong yan kasi yung ating mga Muslim Filipinos na mga maliliit na businessmen, makaabili sila doon na when it's accepted sa Islamic law, yung Sharia. Kasi yung namang halal, laging naakibat doon sa Sharia, Islamic law. Kaya sa buong Pilipinas, matatanggap. Okay, maganda yan. Sana maraming Pilipino yung mag-avail nito kasi wala akong nakikita, parang puro benefits talaga. No? Paano ba kami makapag-avail? Oo, baka gusto namin mag-loan, sir. Yeah, maraming salamat. We can introduce you to our partners sa DKPO. At sa mga ibang, meron na rin po ata mga bangko na nakapag-establish na rin po ng Islamic window. So ano sasabihin ng negosyante? Saan siya pupunta? Kunyari ako isang Muslim or Kristiyanong negosyante and I'm practicing halal and I want to avail. Where do I go? Pwede po kayo makipag-ugnayan sa aming ahensya sa DTI Halal Task Force. We will share the contact details and tuloy-tuloy po yung programa natin, pagtuunan ng pansin yung pangangailangan ng ating mga kababayan. And it's good, Nina, you mentioned that kasi yung halal ay hindi lamang po limited sa mga kababayan nating Muslim. It's for everyone. Sabi nga ni Director Mamukit kanina, when we address the issue of halal, it's for the entire mankind.
That's good. Good news sa ating mga manonood. O, ito po, mensahe niyo na lang po, sir, Director Mamukid at Director Alim sa mga kababayan natin, saka sa mga micro and small medium enterprises sectors na nanonood ngayon na gustong suportahan at mag-avail ng halal industry dito sa bansa. Tungkol sa amin naman, pumunta doon, nakausap namin yung naka-agreement nila, si Executive Director Tony Intal, di ba sir? Yeah. At saka willing naman siya mag-extend sa NCMF na magkaroon kami ng MOU para tulad ng DTI, ma-introduce din sa NCMF ang programa nila. At saka mapakinabangan ng sambayan ng Muslim. Marami naman ang ating mga negosyanteng Muslim, tapos kulang sa pundo. At saka ito sa kanila kay halal certified, interest-free, in which in accordance ang Sharia law, accepted naman sa buong kamusliman. And also, sir, what's your message also for our viewers? Yeah, thank you Nina and Eunice. Unang-una, pinapasalamatan natin ating butihing presidente na kasalukuyan na sa Middle East ngayon para po isuling yung programang pang-ekonomiya ng bansa. At kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa butihing presidente, His Excellency President Bongbong Marcos Jr. He made mention in one of his speech that we as a country recognize Islamic faith and embrace it as part of our own collective consciousness. Sa pangunguna po ng aming butihing Secretary, Alfredo Pascual, we will be doing our best para po makapagserbisyo sa ating mga kababayan at ma-explore ang programang Halal Industry Development kasama na rin po ng Islamic Finance. Alright, with that, maraming salamat po sa inyong oras, Director Alim Sadiq Giapal, Program Manager ng Halal Industry Development ng DTI, at syempre po kay Engineer Ramatol Mamukid, Director ng Bureau of Muslim Economic Affairs, mula naman po sa National Commission on Muslim Filipinos. That's good news, and maraming salamat po. Opisyal nang nagsimula ang 10 araw na campaign period para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon sa COMELEC, mayroong mahigit 294,000 na pwesto para sa barangay habang mahigit 295,000 naman sa Sangguniang Kabataan. Umabot sa 2,518 na barangay ang itinuring na areas of concern ng COMELEC ngayong halalan. Sa loob ng campaign period, maaari lamang maglagay ng mga poster, billboard o tarpaulin alinsunod sa sukat na itinakda ng COMELEC sa mga common poster areas. Nauna na ring naglabas ang COMELEC ng guidelines para sa pangangampanya ng mga kandidato. Isasagawa ang campaign period simula ngayong araw hanggang October 28, 2 araw bago ang halalan. Manatiling nakatutok, magbabalik po ang Bagong Pilipinas ngayon. Pero bago dyan, meron po tayong update. Muna sa posibleng epekto ng El Nino at kasama natin si Annalisa Solis, ang Assistant Weather Services Chief ng Pag-asa. Ma'am Annalisa, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Yes, magandang umaga po, magandang tanghali po sa Bagong Pilipinas at sa lahat ng nakikinig at nanonood dito. Ma'am, ang tanong po ng marami, bakit po inuulan pa rin ang karamihan sa mga lalawigan sa bansa? Gayong eto na, matagal nang nag-anunsyo ang Pag-asa sa epekto ng El Nino. Ano po ang dahilan nito? Yes, Ms. Kinya. So, katatapos lang po ng ibig sabihin ay nagkaroon po tayo ng termination ng West Monsoon. At hindi po lingid sa atin na kapag meron pong El Nino, ay hindi lang po ibig sabihin ito ay wala tayong mararanasan na pag-uulan, kundi it just increases the probability ng pagkakaroon ng reduction sa tubig ulan. At usually po kapag pre-development or kapag nandyan po yung El Nino, yung ating habagat season po ay na-enhance. So meaning talagang marami po tayong ulan na inaasahan sa panahon ng habagat. So sa ngayon po ay nandito pa tayo sa transition sa El Nino, sa southwest monsoon to northeast monsoon. So mag-uumpisa na po na unti-unti na pong magkakaroon ng reduction sa tubig ulan yung ibang mga lugar po, lalong-lalo na dito sa may western
section ng ating bansa at posibleng maging maulan naman po itong mga nasa eastern side o bahagi ng ating bansa. So sa ngayon, matamang minomonitor po ng pag-asa, ito pong transition into northeast monsoon na kung saan may mga posibilidad na rin po na unti-unti na po nating mararanasan yung posibleng epekto ng El Nino na magkakaroon ng reduction sa tubig ulan sa mga ibang lugar na nabanggit. Actually, medyo maulan na nga po kanina umaga, no? Pero follow up lang, kailan po ba mararamdaman itong below normal na rainfall condition sa bansa? Well, Ms. Mina, inaasahan po natin by end of November, December, January, up to March, or even up to April of next year. So yun po yung ating possible po na sinasabi natin na mga areas na posibleng makaranas ng tinatawag na dry spell, na posibleng mauwi sa dry conditions or meteorological drought. So by end of January, base po sa monitoring at forecast ng pag-asa, around 26 provinces might experience dry spell. At yan po ay yung mga areas, mostly dyan po sa may Visayas and Mindanao. And nakikita rin po natin by end of March 2024, dun po natin possible na maranasan yung posibleng matinding epekto ng El Nino sa atin na kung saan very significant po yung magiging reduction sa ating tubig ulan na posibleng mauwi po dun sa tinatawag nating meteorological drought. And around 45 provinces ang tinataya po nating makakaranas ng tinatawag na meteorological drought or labis po na reduction sa ating tubig ulan. Ma'am, kailan naman po natin inaasahan ang pagpasok ng amihan? Well, sa ngayon po ay matamang minomonitor po ng pag-asa itong amihan. So itong northeast monsoon is just around the corner. So makikita po natin in the next couple of days na posible na pong mai-pronounce ng pag-asa officially ang pagdating ng northeast monsoon or amihan. Oo. With that po, ay tanong naman po mula sa kasamahan nating sa media na si Rod Lagusad ng PTV. Ano po yung mga aasahan natin, ma'am, kapag pumasok na po itong amihan season? Well, kapag pumasok itong amihan season, so unti-unti na po nating mararanasan yung medyo mas lumalamig or papalamig na ating temperatura. Makakaranas pa rin po tayo yung mga tinatawag na mga cold surges o yung mga biglaang paglamig ng ating temperature, lalong-lalo na po dito sa may eastern side ng ating bansa. So yung pong mga lugar na yon, unti-unti na pong makakaranas ng medyo malalamig na temperature, and nandyan pa rin po yung tinatawag na bugso or bigay na mga posibleng ibigay na mga ulan dulot ng ating amihan season. So binabanggit po natin na despite na meron tayong El Nino, nandyan pa rin po yung amihan na posibleng makapagpaulan at meron pa rin tayong mga inaasahan ng mga bagyong parating. By end of December, mga around 2 to 4 pa yung ating posibleng maasahan ng mga bagyo by end of December. So meaning may mga ilang bahagi pa rin ng ating bansa na makakaranas ng medyo maraming ulan pa rin despite yung mga ibang areas ay possible po or potential dun sa tinatawag na dry spell at drought. So ma'am, sa inyong assessment at monitoring, ilang bagyo pa ang posibleng dumaan sa bansa sa taong ito? By end of December, mga around 2 to 4 pa yung inaasahan natin na posible pong papasok or madidevelop inside the Philippine area of responsibility. Ma'am, ano pong buwan na mararamdaman na ng ating mga kababayan yung tinatawag nating peak o yung rurok dito pong El Nino? Well, so nakikita po natin forecast ng pag-asa is by end of February and by end of March. So doon natin nakikita na most parts ay marami yung mga areas that are potential for dry condition, dry spell and drought. At sinasabi nga po natin by end of March, nakikita natin na there will be areas around 45 provinces ang posible pong mauwi sa tinatawag na meteorological drought. Ang ibig sabihin nito ay mga around 3 to 5 months na may mga more than 60% ang reduction sa tubig ulan. So reduction lang, ibig sabihin may ulan pa rin pong matatanggap, but gamat meron siyang magiging kakulangan dito.
Ma'am, para po mas maliwanagan ang ating mga kababayan, maaari niyo po bang ilarawan yung pagkakaiba ng dry spell at drought? Pag sinabi po nating dry spell ay 3 consecutive months na posible po tayong makaranas ng tinatawag na mga around more than 60% reduction sa tubig ulan or 5 buwan na sunod-sunod na may 21 to 60% na kabawasan sa tubig ulan. Kapag sinabi po naman nating meteorological drought ay 5 months po na may reduction sa tubig ulan ng 21 to 60% na tinatawag natin. So, yun po yung possible po na posibleng maranasan ng mga areas under meteorological drought conditions. Ito, marami po kasi nagpaplano, ma'am, na kunyari aalis sila kapag weekend. Ano naman po yung mga magiging weather condition ngayong papasok na weekend at papalapit na, kasi long weekend po no? So, yung bandang Halalan, saka po yung sa Undas, lalo't maulan na po ngayon dito sa Metro Manila. Ano pong update natin, ma'am? Well, for now ay umiiral yung tinatawag nating northeasterly surface wind flow na kung saan in the next couple of days po maaring in place na po yung tinatawag nating northeast monsoon or amihan. So meaning ito po ay mga possible pa rin na makakapagpaulan dito po lalong-lalo na sa silangang bahagi ng ating bansa na kung saan yung mga ibang lugar, lalong-lalo na po dyan sa may car area, unti-unti na po nating mararanasan yung malalamig na temperatura, lalong-lalo na po dun sa mga mountainous areas natin dyan po sa Luzon and including din dyan sa Mindanao. Unti-unti na po nating mararanasan yung mga malalamig na temperatura. Although meron pa rin pong mga isolated rain showers at possible nga po na by end of December, may mga inaasahan pa rin po tayong mga bagyo na mostly, ito po yung tinatawag nating landfalling or crossing ng mga tropical cyclone. So meaning, it's either lubhang makapaminsala siya in terms of malakas na hangin or madami pa ring ulan na idudulot ito. Okay, so pagdasal po natin, sana wala na pong malalakas na bagyo na papasok sa ating bansa ngayon at nararamdaman na natin itong Pasko, di ba? Yung Pasko weather. Yes, mensahe at paalala nyo na lang po sa ating mga kababayan, ma'am, mula po sa Pag-asa. Well, dito po sa Pag-asa, kami po ay laging nananawagan at lagi natin sinasabi sa ating mga kababayan na palagi po tayong mag-ingat sa mga posible po or mga potential na banta nitong mga ating mga pag-uulan, nitong mga bagyo. And then ito rin po yung potential na epekto ng El Nino. Although ito nga pong El Nino ay inaasahan natin, pero ito po ay slow onset event. So, ibig sabihin po, dahan-dahan or unti-unti po nating mararanasan yung impact or epekto nito. So, kailangan din po ito ay maghanda at hindi lang po ang ating mga kababayan, kasama na po ang national government dahil base po sa ating Pangulo is kailangan po is a whole of nation, a whole of government approach or science-based approach ang ginagawa po natin na hakbang lalong-lalo na po dito sa paparat-effect sa ating mararanasan na El Nino, lalong-lalo na po by first quarter of 2024. Okay. Maraming salamat po sa inyong oras, Annalisa Solis, Assistant Weather Services Chief ng Pag-asa. At eto na, Eunice, dahil nga malapit na po ang amihan, ramdam niyo na mga kababayan, 67 days na lang, Pasko na. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa mahahalagang talakayan at mabilis na aksyon ng pamahalaan. Mula naman po sa Philippine Ports Authority, ako po si Eunice Samonte. Ako si Nina Corpus. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon.
50 taon ng tapat na pagseserbisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. The Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw Pilipinas, kasama sina Audrey Goriseta at Naomi Tiburcio. Ako po si Angelique Lazo at ito na ang sentro ng mga balita. Bilang ng mga Pilipinong nasawi sa pag-atake ng grupong Hamas sa Israel, umakyat na sa 4 ayon sa DFA. Egypt, pumayag ng buksan ng Rafah border crossing para sa ilang humanitarian aid sa Gaza ayon kay US President Joe Biden. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nilinaw na magiging operational ang Maharlika Investment Fund bago matapos ang taon. MIF kabilang sa mga ibibida ng Pangulo sa biyahe sa Saudi Arabia. 10 araw na pangangampanya sa barangay at sangguniang kabataan elections. Umarangkada na ngayong araw. Isang grupo ng mga magsasaka nanawagan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpataw ulit ng price cap sa bigas. Kung bakit? Tutukan. At sa malasakit at work, lola nahirap na sa paglakad matapos ma-stroke. Ating tutulungan sa gamutan. Una po sa ating mga balita, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang nagsabi, tuloy ang pagsisimula ng operasyon ng Maharlika Investment Fund sa katapusan ng taon. Ang paglilinaw na ito, sinabi ng Pangulo bago siya bumiyahe patungong Saudi Arabia. Ayon pa sa Pangulo, isa ito sa kanyang mga ibibida sa international community. Ang sentro ng balitang yan mula kay Joshua Garcia. Nakaalis na ngayong araw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. papuntang Kingdom of Saudi Arabia para dumalo sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit bukas ika-20 na Oktubre. Sa kanyang departure ceremony, nabanggit ng Pangulo na siya ay bahagyang naalarma sa mga balitang nabasa niya sa mga pahayagan na nagsasabing nakahold ang Maharlika Investment Fund. Kaya naman nilinaw niya nakasama ito sa kanya ipakikilala sa ibang international countries, partikular na sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at Middle East countries. What I have done though is that we have found
more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the Maharlika Fund. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we are still committed to having it operational before the end of the year. And with that in mind, we are encouraged by the reaction of our friends in the Middle East and for that matter around the world to the fund. And we're very encouraged that we are going down the right path. Ayon pa sa Pangulo, isa sa mga prioridad ng kanyang pagbisita ay ang pakikipagpulong niya kasama ang ASEAN at Gulf Cooperation leaders para pag-usapan ang mga kinakaharap na pagsubok pagdating sa major geopolitical developments. I will meet with ASEAN and Gulf Cooperation Council leaders to discuss the challenges of major geopolitical developments and the comprehensive and concrete enhancement of our security, our economic progress, and socio-cultural collaboration after more than 30 years of ASEAN-GCC relations. Ayon pa kay Pangulo Marcos, isa itong natatanging oportunidad para sa bansa para maisulong ang mga prioridad sa ASEAN sa ilalim ng ASEAN-GCC framework kung saan mas pagtitibayan pa nito ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang regional organizations. This is a particularly important conference because this is the first interaction between ASEAN and the GCC, both of whom are very vibrant regions in terms of economic development for the globe. And that is why the Philippines needs to be part of that discussion. Ano pat magsisilbi rin itong mahalagang plataforma para maipakita ng bansa ang halaga ng nasabing kooperasyon sa iba't ibang sektor gaya sa enerhiya, food security, logistics, supply chains, digital information, free flow of goods, maging ang pagpapahusay at pagprotekta sa mga karapatan ng Filipino overseas workers. We will see to it that our constructive engagement with ASEAN and our partners will continue to serve our national interest and the well-being of the Filipino people. Joshua Garcia, para sa Bayan. Sa ibang balita, sinabi ni US President Joe Biden na pumayag na ang Egypt na buksan ang Rafah border crossing para sa humanitarian aid. Sa harap naman ng tumitinding gyera, nangako o nagkaroon naman ng bakbakan ng puwersa ng Israel sa grupong Hezbollah sa Lebanon kung saan ilang miyembro nito ang nasawi. Ang sentro ng balita mula kay Joyce Salamati. Naglabas ng video ang Israel Defense Force na nagpapakita ng Al-Ali Hospital bago at matapos ang umano'y pumalyang rocket missile ng jihad. Layo nito na patunayan na ang Islamic group at hindi ang Israel ang nasa likod ng pagpapasabog sa ospital sa Gaza. Giit ng Israel, high impact ang kanilang mga armas na kadalasan nagdudulot ng crater sa mga site. Kung mapapansin nila, walang makikitang crater sa paligid ng pinasabog ng ospital. Mababatid na halos 500 ang nasawi sa pag-atake sa naturang hospital. Personal namang inihayag ni US President Joe Biden ang pagsuporta sa Israel. Naniniwala rin siyang hindi Israel ang dapat sisihin sa nangyaring pagsabog sa ospital kundi ang Islamic militants. Sa ngayon, patuloy na iginigiit ng Israel sa Hamas na pakawalan na ang mahigit 200 nitong hostages. Kasunod na rin ito ng panawagan ng mga pamilya ng mga dinukot na sibilyan matapos ilabas ng Hamas ang video ng isang hostage na babae noong isang araw. Inanunsyo naman ni Biden na pumayag na ang Egypt na buksan ang Rafah border crossing para sa nasa 20 truck ng humanitarian aid para sa Gaza. Mababatid na unang nag-alangan ng Egypt na buksan ang Rafah border sa pangambang makapasok ang mga Hamas sa kanilang bansa. Kasabay nito, tiniyak naman ng Israel na hindi pipigilan ang mga humanitarian aid patungong Gaza. Samantala, sa nagpapatuloy na gyera, sumiklab ang bakbakan sa Lebanon-Israel border kung saan 5 miyembro umano ng militant group na Hezbollah ang napatay. Ito na ang pinakamalaking bilang ng napatay na miyembro ng grupo sa isang araw. Babala pa ng Israeli military, kung patuloy pang umatake ang Hezbollah ay hindi sila magdadalawang isip na gumanti. Kasunod nito, ilang bansa na ang nag-issue ng travel alert sa Lebanon. Ang Amerika, itinaas na sa alert level 4 ang travel advisory sa Lebanon kasabay ng paghimok sa kanilang mga mamamayan na huwag munang bumiyahe patungo doon.
Pinayuhan din ang mga American nationals sa Lebanon na lumikas habang mayroon pang commercial flights. Ganito rin ang babala ng United Kingdom sa kanilang mga mamamayan. Ilan pa sa naglabas ng kani-kanilang warning ang Canada, Germany, Australia at Sweden. Sa ngayon, nananatili sa mahigit 4,000 ang bilang ng namatay sa nagpapatuloy na gyera. Joyce Salamatin para sa Bayan. Samantala po, hinihikayat ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon ang mga kababayan natin sa dulong katimugang bahagi nito na lumikas muna. Ito ay kasunod ng tumataas na tensyon doon dahil sa iringan ng Israel at grupong Hezbollah. Pinalalahanan din ng mga Pilipino sa naturang bansa na huwag munang magtungo sa South Lebanon kung hindi kinakailangan, hanggang hindi pa natitiyak na humuhupa na ang tensyon. Hinimok naman ng Embahada ang ating mga kababayan sa South Lebanon na tumawag sa kanilang mga numero o sa Migrant Workers Office para magparehistro at mag-update ng kanilang sitwasyon. Samantala, Department of Foreign Affairs kinumpirma na isa pang Pilipino ang nasawi sa pag-atake ng Hamas sa Israel. May paalala din ang ahensya para sa mga Pilipino sa Lebanon kasunod ng pagtaas ng tensyon ng Israel Forces at grupong Hezbollah. Si Bea Bernardo sa Sentro ng Balita Live. Audrey, 4 na Pilipino na ang nasawi sa sigalot sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ito ang kinumpirma ng Department of Foreign Affairs. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, Filipino caregiver o Filipina caregiver ang 4th casualty na namatay noong umatake ang Hamas sa Israel noong October 7. Hindi naman nagbigay pa ng ibang detalye ang kagawaran hinggil dito bilang tugon na rin sa hiling ng pamilya dahil hindi pa napapaalam sa mga magulang ang nangyari sa biktima. Sa kabila nito, sinabi naman ng OWA na makakatanggap ang pamilya ng OFW ng cash at funeral assistance. We already condemned the attacks on Israel, and we honor our kababayans because one reason why some of them died was that they did not abandon their wars. This is something which the Israelis have praised. Ikinalungkot naman ng kagawaran ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza na ikinamatay ng daang-daang mga sibilyan. Ayon sa DFA, dapat tiyakin ng bawat kampo ang kaligtasan ng mga sibilyan sa oras ng gera at kaguluhan. Nagpahayag din sila ng suporta sa United Nations sa hakbang nito ng magbigay ng humanitarian aid. Sa ngayon, sabi ng DFA, bagamat ligtas ang mga Pilipino sa Gaza, ay limitado na rin ang supply nila ng pagkain at langis. Umaasa ang Pilipinas Okay, Bayan, mukhang naputol po ang ating linya ng komunikasyon. Susubukan po natin balikan ang report na yan ni Bea Bernardo maya-maya po lamang. Nakauwi na sa bansa kahapon ang unang batch ng mga Pilipinong nagpa-repatriate mula sa Israel. Ang ilan sa ating mga kababayan ikinuwento kung ano ang nagtulak sa kanila para iwan ang magandang kita at trabaho sa naturang bansa. Ang Sentro ng Balita mula kay Rod Lagusad. Takot na madamay sa gulo sa Israel. Ito ang nag-udyok kay Kathleen na umuwi na ng bansa kasunod ng pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Dahil dito, tuloy-tuloy ang naging opensiba ng Israel at nagdeklara ng gyera laban sa Hamas. Tuloy-tuloy din ang pag-intercept ng Iron Dome ng Israel sa mga pinakakawalang missile mula sa bahagi ng Gaza. Traumatic po yung sound para sa akin, kaya po naisipan ko po uwi na lang po ako kaysa po kikita ako ng malaki. Pero yung mental health ko po hindi na po healthy. Malapit naman sa border sa Gaza ang pinagtatrabahuan ng OFW ni si Maylin. Kabilang ito sa pinasok ng Hamas. Kasama ang kanyang inaalaga ang matanda ay nagtungo sila sa bomb shelter. Anya, doble ang takot niya lalo't alam niyang walang sinasanto ang Hamas. Nag-message na po ako sa family ko na anak, mahal na mahal po kayo. Ingatan niyo yung sarili niyo. Huwag niyong isipin si mama, okay lang ako, baka bigla akong malobat kasi nga biglaan. Wala akong charger doon. Kaya tinitipid ko doon din sa asawa ko. Ingatan mo yung mga anak natin. Mahal na mahal kita. Matapos ito, sila ay na-rescue ng puwersa ng Israel. Naging emosyonal naman ang naging pamamaalam nila sa mga pamilyang kanilang pinagtrabahuan.
bilang mga caregiver. Iyakan po kami kasi masakit din po sa loob ko na iwanan siya. Napakabait po nila sa akin. Wala po ako naging problema. From day one sa kanila, lahat po ng pangangailangan ko, binigay nila. Napaka-generous po nila. Kaya ang sakit po na iwan siya. Kay Kathleen naman, kanyang inalagaan ng isang 98-year-old na may demensya. So tinawagan po ako ng anak niya, katulad na nasabi ko kanina. Sabi po nung anak niyang lalaki, you can leave my mother. Kasi marami na siyang na-experience na war sa buong buhay niya. I was living with a good family. Kung ang maximum po ng sweldo ng mga caregivers, binibigay po sa mga kasama ko, ako po, lahat ng hinihiling ko, more than that pa po, ganun po kabuti ang pamilya. Sina Maylin at Kathleen ay dalawa mula sa 16 na mga OFW kasamang isang buwang sanggol ang nakasama sa unang repatriation flight mula sa Israel. Naiwan naman sa Abu Dhabi ang isa pang OFW matapos na makaranas ng pananakit ng dibdib. Nakatanggap din ng paunang tulong ang mga repatriated OFW, tulad ng medical at mental health assessment ng DOH. Mula sa DSWD ay may financial at educational assistance na ibinigay at karagdagang tulong mula sa regional office ng ahensya at psychosocial aid. Meron ding financial assistance, scholarship at skills training para makatulong sa pagkakaroon ng hanap buhay mula sa TESDA. May tulong pinansyal din na tig 50,000 pesos mula sa DMW at OWA, kasama ng hotel accommodation hanggang sa makauwi ang mga ito sa kani-kanilang mga probinsya. Bukod dito, nagbigay din sila ng financial assistance sa mga OFW na nasa Israel. Ito po yung nangyari kapag nagtulong-tulong po ang lahat ng ahensya at gobyerno para sa isang misyon. At ang misyon na yon, matulungan po ating mga repatriated OFWs. Samantala, mula sa mga Filipino nationals na nakapangasawa ng Palestinian national na nasa Gaza, nasa 78 na dito ang nagsignify na makauwi ng bansa at kasalukuyang nasa Rafah crossing. Problema dito ang kulang na supply ng pagkain at tubig. Nitong linggo lang itinaas ng DFA ang alert level 4 sa Gaza. Ibig sabihin, mandatory repatriation na. Nobody can go in or out of Gaza. Wala pang bansa nakapag-repatriate ng kanilang mga mayroon ng Gaza. Ganun pa man handa yung ating embahada sa Cairo, nasalubungin sila in case payagan silang paglusot ng Rafah crossing ng Egypt. Be ready anytime. So, kasi pag magbukas yung corridor, it will be hindi yan permanent. It might be a window ng a few hours or a day. Tiniyak naman ng DFA na walang Pilipino ang kasama sa namatay sa isang ospital sa Gaza na tinamaan ng missile. Sa kanilang datos, sa kasalukuyan may 3 Pilipino ang nananatiling unaccounted. Rod Lugusad, para sa Bayan. Samantala, balikan na natin si Bea Bernardo hinggil sa ulat ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino, hindi lamang sa Israel kundi maging sa Gaza at Lebanon. Bea? Audrey, kinumpirma nga ng DFA ang ika-4 na Filipino casualty na nasawi sa sigalot sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Ito ay Filipina caregiver na nagtatrabaho sa Israel pero hindi na nagbigay ang DFA ng iba pang detalye. Alinsunod na rin doon sa hiling ng pamilya dahil hindi pa nga napapaalam doon sa mga magulang ng biktima ang nangyari. Pero nangako naman ang OWA ng cash assistance sa pamilya ng OFW. Samantala, ikinalungkot naman ng kagawaran ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza na ikinamatay ng daang-daang mga sibilyan. Ayon sa DFA, dapat tiyakin ng bawat kampo ang kaligtasan ng mga sibilyan sa oras ng giyera at kaguluhan. Nagpahayag din sila ng suporta sa United Nations sa hakbang nito na magbigay ng humanitarian assistance. Sa ngayon, sabi ng DFA, bagamat ligtas ang mga Pilipino sa Gaza ay limitado ang supply nila ng pagkain at langis at tubig. Umaasa ang Pilipinas na bubuksan na ng Israel ang Rafah border crossing kung saan daraan ang mga nais umalis ng Gaza patungo ng Egypt. Nakahanda naman ang embahada sa Cairo na sunduin ang mga Pilipino. Nagbabala rin ang kagawaran sa mga Pilipinong nasa southern border ng Lebanon dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah na taga-suporta ng Hamas. Pinapalikas na ang mga Pilipinong nasa border para hindi madamay sa gulo. Nagbibigay tayo advisory, but if you mean i-active yung alert level kasi alert level 2 yung Israel hindi pa namin ginagawa yun kasi this is a regular thing. I mean, they know how to what to do in Israel kasi even the Israeli authorities evacuate them. So southern Lebanon though, we're waiting for the final recommendation of our embassy in Beirut.
Bukas naman, Audrey, ay inaasahang makakauwi na sa Pilipinas ang second batch ng mga Pilipinong mula sa Israel na nag-repatriate. Audrey? Okay, Bea, doon sa may bansang Lebanon kung saan meron ding kaguluhan, doon ba sa area na nagaganap yung kaguluhan ngayon, may impormasyon ba ang DFA kung maraming mga kababayan tayo o mga Pilipino doon? Audrey, sabi ng DFA ay wala pa silang exact details kung ilan bang mga Pilipino yung nasa southern border ng Lebanon. Pero sa kabuuan ay nasa halos 17,000 yung mga Pilipinong nandyan sa may Lebanon. Kaya naman pinag-iingat sila ngayon at maging alerto sila sa kanilang kapaligiran para naman maging handa sila kung ano man ang pwedeng mangyari. At handa naman din ang ating embahada sa may Beirut na tulungan sila kung nais na rin nilang umuwi. Audrey. Maraming salamat, Bea Bernardo. Samantala, kanya-kanyang kabit na ng tarpaulin ang mga kandidato sa unang araw ng campaign period para sa BSKE. Nagbabala naman ng COMELEC na papaklasin nila ang campaign posters na wala sa tamang sukat at wala sa tamang lugar. Nasa sentro ng balita si Patrick De Jesus live. Audrey, umarangkada na ang pagsisimula ng campaign period para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023. Kahit maulan ang panahon ngayong araw ay maagang nagbahay-bahay ang ilan sa mga tumatakbong kandidato. Nagkabit na rin ang poster mga ito sa tulong ng kanilang mga supporter. 10 araw tatagal ang campaign period, Audrey, o hanggang October 28. 2 araw yan bago ang mismong eleksyon. Nagpaalala naman ang COMELEC na mahigpit nilang tututukan ang pangampanya ng mga kandidato para matiyak na sumusunod sila sa itinakdang regulasyon. Kapag kayo po ay nahulihan namin na lumalabag sa campaign rules, mauwi po ito sa pagsasampa namin ng kaso ng petition for disqualification at pati na rin po ang election offense na isang criminal case po. Mahigpit din ang babala ng COMELEC laban sa vote buying. Babaklasin naman ang mga campaign poster na wala sa common area o hindi sumusunod sa tamang sukat. 42,000 na posisyon ang paglalaban-labanan sa pagkapunong barangay, habang 294,000 sa pagkakagawad. Ganito rin ang bilang sa SK chairman at members. Paigtingin naman ng Philippine National Police sa mga election checkpoint kasabay ng campaign period at habang mas papalapit ang eleksyon. Maximum tolerance ang ipatutupad ng PNP sa implementasyon ng campaign rules at election rules. Kung may mga maoobserbahan po silang mga illegal campaigning po on the part of the mga candidates po, ang instruction po doon ay i-document po at ipagbigay alam po sa COMELEC. Ang COMELEC through their local election officers po ang may karapatan po para mag-send po ng notice doon po sa mga kandidatong mag-violate po doon sa mga campaign election guidelines po. At once sila po ay mapapadalahan po ng notice, ay susunod po doon yung pag-i-issue po ng show cause order. Basta on the part of the PNP po, being one of the deputized agency po ng COMELEC po, ay tutulong po tayo sa COMELEC para i-enforce po yung mga ipinalabas po nilang guidelines and resolution pertaining po dito po sa mga tinatawag po nating mga election offenses po. Nakahanda namang magbigay ng seguridad ang PNP, pero limitado lamang ito sa ruta at venue ng kampanya para mapanatili ang kaayusan at hindi sa partikular na kandidato. Pagka mga ganito pong mga campaign sorties po ay hindi po pwedeng sumama po ang PNP dahil alam po natin we should be a non-partisan entity po. However, may mga cases po na kung sakasakaling hihilingin po ng sino man pong kandidato na sila ay masecure because there are perceived threats against their life, then they have to course through their request pa rin po sa COMELEC. Audrey, 187,000 na kapulisan ang ide-deploy para nga sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Samantala, umabot naman na sa 18 ang validated na insidente ng election-related incidents o ERIs. 12 dito, Audrey, ay shooting incidents. 2 yung kidnapping, isang grave threat, isang indiscriminate firing, isang paglabag sa gun ban, at isang police operation na nagresulta sa armed encounter. Naitala ang mga ERI na ito sa
Region 4A Calabarzon, Bicol Region, Bangsamoro, Northern Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas, Ilocos Region at Zamboanga. Audrey. Okay, Patrick, sa panayam ko kanina sa COMELEC, sinabing malakas ang ebidensya doon sa mga kandidato o yung aspirants na nabigyan na ng show cause order. Sasabak pa rin ba sila sa kampanya? Audrey, ibig sabihin nga ng pagbibigay ng show cause order ay pinagpapaliwanag itong mga kandidato na ito. So, pwede pa rin silang mangampanya hanggat wala namang inihain na disqualification case laban sa kanila. Ito nga show cause order, Audrey, na inisyu ng COMELEC ay nagbunga sa premature campaigning o yung pangampanya bago pa man magsimula yung election period. Audrey. Maraming salamat, Patrick De Jesus. Hindi napigilan ng pagulan ang simula ng panliligaw ng mga kandidato sa mga botante para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin natin ang iba't ibang gimmick sa pangangampanya sa ilang barangay sa Metro Manila. Ang sentro ng balita mula kay Bien Manalo. Kanya-kanya ng diskarte ang mga taga-suporta ng ilang kandidato para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ngayong unang araw ng campaign period. Sa Barangay Batasan sa Quezon City, maagang nagtipon-tipon ang ilang taga-suporta para magdikit ng mga tarpaulin ng kanilang sinusuportahang kandidato. Gumamit pa sila ng hagdan para lamang mailagay ang larawan ng kanilang sinusuportahan sa matataas na lugar. Hindi rin nagpahuli sa unang araw ng campaign period ang mga taga-Bagong Baryo sa Caloocan City, na maaga ring nagdikit ng mga tarpaulin bilang suporta sa kanilang mga manok para sa eleksyon. Sinamantala rin ng ilang taga-suporta sa Barangay Tinajeros, Malabon City ang unang araw ng kampanya. Gayon din sa Barangay Navotas East sa Navotas City. Ayon sa COMELEC, generally peaceful ang naging pagsalubong sa unang araw ng campaign period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Malaking bagay din anila ang mga checkpoint na inilagay sa bawat lungsod, gaya na lamang sa may boundary ng Marikina City at San Mateo, Rizal. Ipinaliwanag naman ng COMELEC ang ilang panuntunan at pulisiya hinggil sa tamang pangangampanya. Gayun din ang parusang kakaharapin ng mga lalabag dito. Peaceful pa naman ang kami. Ang mga tarpaulins, ang size niya is 2 by 3 feet. So ilalagay lang yun sa mga common poster area. At saka dapat meron nakalagay na paid for by and printed by. So yung mga pamphlets naman, ganun din. Dapat meron din yung mga paid for by and printed by. Ang maximum size is long bond paper. Pwede silang ma-file ng disqualification. Mahigpit din ang paalala ng COMELEC kaugnay sa vote buying na anila ay maaaring mapatawa ng disqualification case o makasuhan ang mapapatunayang sangkot dito. Mas pinaigting naman ng pulisya ang seguridad at kaayusan sa unang araw ng kampanyahan. Talagang sine-check natin isa-isa ang mga dumadaang mga commuters to make sure na wala silang mga dalang kontrabando. To make sure na ang lahat ng mga sasakyan nila at lisensya ay kumpleto. Tatagal ng 10 araw ang campaign period na magsisimula ngayong araw at magtatapos sa October 28. Bien Manalo para sa Bayan. Sa iba pang balita, inirekomenda ng grupong Sinag na muling magpataw ng price cap sa lokal at imported na bigas sa Nobyembre. Ayon kasi sa Sinag, nagsisimula na namang manipulahin ng mga trader ang presyo ng bigas ngayong patapos na ang anihan. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live. Audrey, ngayong patapos na ang peak ng anihan, nagsisimula na rin umanong manipulahin ng ilang trader ang presyo ng bigas. Kaya ang ilang grupo ng magsasaka isinusulong ang muling pagtatakda ng price cap sa bigas.
Nanawagan ng Samahang Industriya ng Agrikultura na muling magpataw ng price cap sa presyo ng well-milled rice pagdating ng Nobyembre. 45 pesos ang inirekomendang price cap para sa lokal at imported na bigas. Ayon sa sinag, karamihan sa mga palay ay nabili sa halagang 23 hanggang 25 pesos per kilo. Pero ngayong patapos ng anihan, ilang traders umano ang sinasadyang bumili ng mas mataas na halaga para magdulot ng artipisyal na pagtaas sa presyo ng bigas sa merkado. Kung biglang bumili ng mas mataas, so nakikita natin na may manipulate ng presyo. Irarason ng mga traders, pumili kami ng 28 kaya dapat yung delivery pataas na. Pero bumili naman sila ng 25 pesos nung mga peak ng harvest. Mag-price cap ulit sa 45 para bumalik sa 25 pesos, yung 23 to 25 ang pagbili ng palay. Ayon sa Department of Agriculture, isolated cases ang nagbibenta ng mataas sa presyo ng bigas o ng palay. Pero titingnan ito ng ahensya. Pag-aaralan ang paglalagay ng price cap pero hindi pa ito nakikita ng DA na kailangan ipatupad. Narito ang pahayag ni Yusek Mercedita Zumbilya ng DA. Mas marami yung mababa. So isolated cases lang siguro yung mga matataas na farm gate. But we will see that in the next couple of weeks. The price cap should really be a short-term one. I don't think we will resort into that. We'll have to study, how there are probably other measures that we can already do. Naniniwala ang DA na bababa pa ang presyo ng bigas ngayong anihan. Muli kasing binuksan ng India ang pagbibenta ng non-basmati rice sa labas ng bansa. Aabot sa higit 1 milyong metriko toneladang bigas ang pinayagang i-export sa 7 bansa. Pinakamalaki ang handang i-export sa Pilipinas na aabot sa 295,000 metric tons. Sabi ni Zumbilya, makatutulong ito sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Samantala, sa 2024 target isagawa ang 2 beses na pagtatanim ng palay sa panahon ng tag-init para mapataas pa ang produksyon. Habang para makabili naman ng palay ang National Food Authority sa mga lokal na magsasaka na ginagawang buffer stock tuwing may kalamidad ay magsasagawa ng contract growing ang DA at NFA sa pagitan ng mga magsasaka ngayong parating na dry season. Ang ibig sabihin niyan, Audrey, ay itatanim yung mga palay kokontratahin na bilhin ng NFA bago pa ito anihin. Tutulungan ng DA ang mga magsasaka na lalahok sa contract growing sa pamamagitan, Audrey, ng pamimigay ng libreng binhi, abono at iba pang mga ayuda. Audrey? Okay, Clay, mukhang ayaw talagang tumigil nito mga abusadong traders. Pero batay sa sinabi ng sinag, Clay, paano ba nila nalaman na mayroong manipulation na naman sa presyo ng bigas itong mga traders na ito? Yes, Audrey, ang Samahang Industriya ng Agrikultura ang isa sa pinakamalaking grupo ng mga magsasaka dito sa Pilipinas. At kasapi din nila yung iba pang farmers group gaya na lamang ng Federation of Free Farmers. So dahil sila yung magsasaka, ipinaabot ng ilang miyembro nila na binibili umano sa mataas na presyo ng ilang trader yung kanilang mga inaning palay na kung dati ay 23 hanggang 25 pesos lang, itinaas ito sa 28 pesos at may ilang report pa silang natatanggap na 29 pesos at naniniwala nga yung sinag na posible itong gamitin ng mga trader, abusuhin na kapag ibinenta naman ng mga trader yung kanilang bigas, sasabihin nila nakabili sila ng mas mataas na halaga kahit na mas marami na talaga yung nakuha nila sa mas mababang presyo. Audrey? Okay, Clazel, para hindi mapagsamantalahan yung ating mga kababayang magsasaka, ito ba'y na-report na ng sinag sa Department of Agriculture para gawa ng agarang investigasyon? Yes, Audrey, ngayong araw nakatakdang isumite ng sinag yung sulat o yung recommendation kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero gaya nga ng sinabi ng DA, doon pa lang kay Yusek Mercedita Zumbilya, titingnan na nila yung mismong prices ng palay sa mga sakahan at pag-aaralan din ito. Audrey?
Maraming salamat, Claysol Pardilla. Susunod, kaso ng mga trangkaso sa bansa tumaas ayon po yan sa Department of Health. Sa malasakit at work, lola na stroke, ating tutulungan na may pagpatuloy ang gamutan at sa labas ng bansa, isinusulong na same-sex marriage sa India ibinasura ng kanilang Korte Suprema. Ang mga yan sa pagbabalik ng Sentro Balita. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Lumutang na sa wakas sa NBI ang whistleblower na nagbulgar ng umano'y katiwalian sa LTFRB. Kondisyon ng pagsipot ni Jeff Tumbado ay ang hindi na niya muling pagdalo sa anumang investigasyon. Nasa sentro ng balita si Luisa Erispe. Yes, Luisa. Ang delay matapos na ang ilang beses na pagpapadala ng subpoena, umarap na ngayong araw sa National Bureau of Investigation si Jeff Tumbado ang nagsiwalat ng komunikatiwalian sa LTFRB na kalaon ay pinawi din ang mga pahayag. Pasado alas 11 na tanghali dumating si Tumbado sa NBI at kasama niya ang bago niyang abogado na si Bernardo Masangkay Jr. Dumiretso sila sa Anti-Graft and Corruption Division at inaasahang isusumiti na nila ang pahayag ni Tumbado hinggil sa kanyang mga aligasyon. Ayon sa abogado ni Tumbado, laman ang pahayag ni Tumbado na mayroon pa rin mga aligasyon hinggil sa korupsyon sa LTFRB. Kaya lang, tulad ng naging recantation o pinawin niyang salaysay, hindi nakabilang dito si suspended chairman, LTFRB chairman na si Guadis III. Pag-us ang sangkot na lang umano dito ay ang ilang mga tauhan ng Technical at Legal Division ng LTFRB. Inamin din ni Tumbado na kaya niya nadawit ang pangalan ni Guadis ay dahil umano sa hindi nila pagkakaunawaan sa trabaho. Para naman sa iba pang mga detalye hinggil sa kanyang mga aligasyon, sabi ni Tumbado, isisiwalat niya na lang ito sa magiging susunod na pagdinig sa Kongreso. Samantala, Angelica, akibat naman ang ipinasang pahayag ni Tumbado, hiniling din niya sa NBI na hindi na siya dadalo sa anumang magiging pagdinig hinggil sa investigasyon. Sabi ni Tumbado sa kanyang isinumpang motion to dispense appearance, nakapaloob na sa kanyang isinumpang o sinumpaang pahayag ang lahat ng nais niyang sabihin hinggil sa LTFRB. Patatandaan na nagresulta nga sa pagkakasuspinde ni LTFRB Guadis ang mga naunang naging pahayag ni Tumbado. Habang si DOTR Secretary Jaime Bautista nagsampa na ng reklamo sa mga nagdadawit sa kanya sa katiwalian at iginiit na kailan may hindi siya nasangkot sa anumang korupsyon. Angelique, sa ngayon, inaasahan na mula nga sa mga isinumiting dokumento ni Tumbado, magsisimula na ang investigasyon ng NBI sa mga naging issues sa LTFRB. Sabi man ni Tumbado na hindi na nga siya dadalo sa mga pagdinig kung magkakaroon man ang pagdinig sa NBI, pero handa siyang bumalik sa NBI kung magkakaroon man ng mga kakailanganing iklaro o clarification hinggil sa mga isinumiti niyang pahayag.
At yan muna ang latest mula rito sa NBI. Balik muna sa iyo, Andre. Yes, Luisa, pumayag ba ang NBI na huling pagdalo na yan ni Tumbado sa investigasyon? Ang tuloy sa ngayon, natutupo kasi tayo sa NBI at ininitay pa nga natin na magsalita itong NBI higil na sa mga naging isinumiting dokumento at pahayag ni Tumbado. Sabi pa kasi ng NBI sa ngayon ay pag-aaralan muna nila yung mga isinumiting dokumento ni Tumbado. Angela. Okay, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe. Samantala, sinampahan na ng Quezon City Police District ng kaso ang mga naarestong sospek sa Aldrin Bravante hazing case. Kabilang sa mga reklamo ay paglabag sa Anti-Hazing Act at robbery na inihain sa Quezon City Prosecutor's Office. Samantala, sumuko naman kanina ang isa pang sospek na sangkot sa insidente. Dahil dito ay umabot na sa 6 na sospek ang hawak ng pulisya. Nasa 10 pa ang hinahanap kung saan patuloy ang panawagan sa kanila ng mga otoridad na lumantad na. Maulang panahon ang bumungad ngayong araw sa ilang lugar. Kung ano ang dahilan niyan, lalo't wala namang binabantay ang low pressure area. Alamin natin kay Pag-asa Weather Specialist Lori de la Cruz. Magandang araw sa ating mga kababayan. Narito ang latest mula sa Pag-asa. Maulap na papagurin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog ang inaasahan sa Quezon, Rizal, Laguna, Camarines Norte, maging dito na rin ho sa Metro Manila dahil sa epekto ng shear line. Ito po yung boundary ng kung saan ay may dalawang air mass na nagko-converge at nagkukosfuyan ng maulap, ng kaulapan at ng mga pag-ulan kasama na rin ang mga isolated thunderstorms. Samantala, sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga at Aurora ay maulap din ang papawirin na may mga pag-ulan dahil sa northeasterly wind flow. Sa natitirang bahagi ng ating bansa ay maaliwala sa papawiring inaasahan, maliban na lamang sa mga localized to isolated na mga thunderstorms, lalong-lalo sa hapon at gabi. At ngayon, wala naman tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. Samantala, narito naman ang ating update sa status ng mga dams sa ating bansa. Muli, magandang araw. Maraming salamat Pag-asa Weather Specialist Lori de la Cruz. Paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather. At kaugnay po niyan, makakaranas pa rin ng pag-ulan ng bansa kahit natapos na ang hanging habagat at may El Nino. Ayon kay Pag-asa Assistant Weather Services Chief Annalisa Solis, mababawasan lang ang pag-ulan. Sa kasalukuyan ay nasa transition pa ang ating panahon. Dito mababawasan ang pag-uulan, lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa habang magiging maulan naman sa silangang bahagi. Posibleng ideklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng northeast monsoon o hanging amihan sa mga susunod na araw. Ito ang unti-unting paglamig ng panahon o pagbaba ng temperatura. Kahit na may El Nino, mananatili pa rin ang amihan na posibleng magpaulan. Hindi rin mawawala ang tsansa ng mga bagyo. Mga around 2 to 4 pa yung ating posibleng maasahan ng mga bagyo by end of December. So meaning may mga ilang bahagi pa rin ng ating bansa na makakaranas ng medyo maraming ulan pa rin despite yung mga ibang areas ay possible po or potential dun sa tinatawag na dry spell at drought. Dahil sa pagpapalit ng panahon, bilang ng mga tinamaan ng trangkaso tumaas, ayon po yan sa Department of Health. Isang eksperto, hinimok naman ang publiko na magsuot ng face mask para mapigilan ang pagkalat ng naturang nakakahawang sakit. Ang Sentro Balita mula kay Mark Fetalco. Nakitaan ng Department of Health ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa bansa ngayong taon. As of October 13, nakapagtala na ang DOH ng mahigit 151,000 ILI cases, 45% na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Kung titingnan naman umano ang datos ng daang 3 hanggang 4 na linggo, 26% ang itinaas ng mga kaso kumpara sa sinundang 2 linggo. Ayon sa DOH,
Base sa datos simula noong 2009, sumasabay ang pagtaas ng kaso ng ILI sa panahon ng tag-ulan at malamig na panahon. Kaya naman patuloy ang kanilang mahigpit na pagbabantay, lalo't inaasahan pang tataas ang mga kaso nito sa mga susunod na buwan. Sa programang Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Dr. Rontin Sulante, isang infectious diseases expert at Pangulo ng Philippine College of Physicians, inaasahan na talaga ang ganitong mga sakit dahil sa pabago-bagong lagay ng panahon. And this is brought about by reasons that medyo malamig na, no? Medyo maraming days na tagulan, and it's also the same pattern of increase in the cases as we have last year. At expected to, no? For the past several years, talagang ganito ang nangyayari sa atin. Kabilang sa mga sintomas ng influenza-like illness ang ubo, pananakit ng katawan, sore throat at lagnat. Nakasama rin sa mga sintomas ng COVID-19. Ayon kay Sulante, gaya ng COVID-19, isang respiratory infection din ng influenza na madaling magdulot ng hawaan sa pamamagitan ng droplets o aerosol. Bagamat may pagkakapareho sa ilang sintomas, malalaman pa rin ang kaibahan nito dahil sa ibang komplikasyon. Kagaya ng COVID na yung mga bagong Omicron XBB variant ngayon, they also cause the same manifestation as influenza, no? And it's so difficult to differentiate which one is COVID and which one is influenza, no? But again, we know that COVID has other complications compared to influenza. COVID has what we call long COVID, especially for the vulnerable population. Kaya mainam pa rin aniyang ipagpatuloy ang mga nakagawiang paraan ng pag-iingat gaya ng pagsusuot ng face mask. At kung makaramdam ng sintomas, payo ng eksperto, mas mabuting manatili muna sa bahay at magpahinga para maiwasan ang hawaan ng sakit. Mark Fetalco para sa Bayan. Samantala, Meralco nagsagawa ng operasyon sa Maynila para isaayos ang mga kable ng kuryente kung saan ang ilan sa mga ito nadiskubre na iligal na nakakabit sa kanilang mga poste. Naturang kumpanya may paalala din laban sa mga magtatangka na magsabit ng campaign paraphernalia sa mga kable ng kuryente. Ang sentro ng balita mula kay Joshua Garcia. Kasunod ng ilang insidente kamakailan ng pagbagsak ng mga poste ng kuryente dahil sa mabibigat na kable na mula sa mga telephone at cable companies, patuloy ang kampanya ng Meralco katuwang ang mga lokal na pamahalaan sa pagsasaayos ng mga pasilidad nito para rin sa pagsusulong ng pampublikong kaligtasan. Kaugnay nito, nagsagawa ngayong araw ang nasabing electric company kasama ang Manila LGU ng kanilang anti-dangling and illegal wire attachments operation sa Ermita, Manila, kung saan kasabay ng mga isinagawang survey, pag-aayos ng mga nakalundo ng mga kable ay pinagpuputol nito ang mga illegal na kableng nakakabit sa kanilang mga poste. Ayon kay Joel Zaldarriaga, spokesperson, vice president at head of corporate communications ng Meralco, kaligtasan ng publiko ang pangunahin nilang prioridad sa nasabing operasyon. Kasabay ng pakiusap nito sa mga kumpanya ng telco at cable na makipag-ugnayan sa kanila at dumaan sa tamang proseso para sa pagkakabit ng mga kable sa mga poste ng kuryente. Many of these companies providing ICT services, naglagay sila ng mga linya, yung mga facilities nila without securing our permission or without securing the permission of the barangay. Tuloy-tuloy lang sila nagsampay. So, yun ang resulta. So, anong ginagawa namin? Kino-correct namin ngayon yan. Dagdag pa ni Zaldarriaga, iniiwasan nila na makompromiso ang kanilang mga pasilidad dahil ang kaligtasan ng publiko ang maaaring maapektuhan nito. The worst case scenario that can occur or happen is that our facilities may be damaged and as a consequence may affect public safety. Yun ang iniiwasan natin. Kaya agresibo tong kampanya namin. Tuloy-tuloy kami. Hindi kami talaga titigil. Hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa kabuuan ng aming prangkisa na sakop namin. Samantala, kinumpirma ng electric company na sila ay handa at naka-alerto 24/7 sa paparating na barangay at sangguniang kabataan 2023 elections, kung saan natapos na nitong inspeksyonin ang nasa 3,000 polling at canvassing centers, kabilang na ang mga pampublikong paaralan at mga barangay hall na kanilang sakop. Gayon din ay nakahanda na ang kanilang 300 genset at 800 floodlights na maaaring magamit ng kanilang mga tauhan sakali magkaproblema sa serbisyo sa kuryente. Kasabay nito ay ang paalala sa mga mangangampanya na mahigpit na pagbabawal sa pagkakabit o pagsasabit ng kahit na anong campaign paraphernalia sa mga kable ng kuryente para na rin sa kaligtasan ng publiko. Joshua Garcia, para sa Bayan.
Isang residente ng Marikina City ang nagpaabot ng kanyang munting hiling sa malasakit at work ngayong araw. Ito ay para sa kanyang ina na na-stroke at hindi na maigalaw ang ilang bahagi ng kanyang katawan. Ang kanyang kwento, panoorin po natin. Ako po ay humingi po ng konting tulong para po sa aking ina na si Mrs. Esther Pagya, 75 years old na po siya. Ito ang panawagan ng 40 taong gulang na si Nino Vincent Gerald Pagya. Kwento niya sa ating programa, taong 2012 na maranasan ng kanyang 75 taong gulang na ina ang pagbagsak ng katawan at labis na pagkahilo. Dahil sa kawalan ng sapat na pera, hindi nila agad nadala sa pagamutan si Nanay Esther. Lumipas pa umano ang 1 linggo bago nila nadala sa isang klinik sa kanilang lugar ang kanyang ina. Ayon sa espesyalista, ang nararanasan ni Nanay Esther ay epekto ng mild stroke. Na-stroke na po siya at hirap na po siya makalakad. Na-stroke po siya way back 2012 pa po. Dahil dito ay agad naman umanong binigyan ng mga gamot na dapat inumin si Nanay Esther. At sinabihan na rin ng doktor na magiging panghabang buhay na ang gamutan ng kanyang ina. Makalipas ang 10 taon, isang problema na naman ang kinaharap ni Nanay Esther. Dahil ang kanyang kanang paa at binti, hindi na niya maigalaw at mailakad. Bukod dito, nahihirapan na rin siyang makatulog. Naisipakonsulta ng kanyang ina ang kanyang paa at binti sa isang espesyalista, subalit wala naman silang pera. Maging ang mga gamot din ng kanyang ina ay nahihirapan na rin niyang suportahan. Siya na lang din umano kasi ang nagtataguyod sa pangangailangan ng kanyang ina. So ako lang po kasama niya sa bahay. Kaming dalawa na lang po simula po nang namatay po ng tatay ko last 2020. Ang tanging inaasahan na lamang nila ay ang buwan ng pensyon ni Nanay Esther, habang siya naman ay patuloy sa paghahanap ng trabaho para matulungan muli ang kanyang ina. Nananawagan siya ng tulong sa ating programa para sa pangangailangan medikal ni Nanay Esther. Sana po matulungan po niyo yung nanay ko sa pagpapacheck up, pagpapagamot po. Pati sana po ma-therapy po siya para makalakad pa po siya ng maayos. Maraming salamat po. At para po tugunan ang problemang iyan, makausap natin ngayon sa linya ng telepono si Ma'am Hazel Militante, ang Head ng Social Welfare and Development ng Marikina City. Magandang hapon po, Ma'am Hazel. Magandang hapon po, Ma'am Angelique, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig po sa atin ngayon. Opo, ano po maaari nating maitulong mula po sa tanggapan ni Mayor Marcy Chodoro kay Nanay Esther? Opo, syempre po, kailangan pong mabigyan ng tulong si Nanay Esther po. So, para po sa kanyang financial assistance po, para po sa pagpapacheck up niya po at pagbili po niyang gamot. Okay. Meron po bang programa din para po sa therapy dyan po sa Marikina? Pwede po namin i-check sa aming hospital na nandito po, yung government hospital po namin dito, yung Amang Rodriguez Memorial Medical Center, para po matulungan po si Nanay Esther po. Okay, so ano po ang mensahe nyo kay Nanay Esther at sa kanyang anak na si Nino? Opo, alam naman po ni Nino yan kasi nakausap na po namin siya kung ano po yung tulong na naibigay po ni Mayor Marcy, at maaari din naman pong makipag-ugnayan sa aming opisina yung anak po ni Nanay Esther para matulungan po siya ni Mayor Marcy Diodoro po. Okay, at ngayon pa lamang maraming salamat na po, Ma'am Hazel Militante, at gayon din po kay Mayor Marcy Chodoro. At si Ma'am Hazel po ay ang head ng CSWDO ng Marikina City. Salamat po. At sa mga nais mong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na PTV Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa ptv@gmail.com. Yun pong kalimutang i-like, i-follow, i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Tuloy-tuloy ang paggawa ng paraan ng Department of Science and Technology para makahikayat pa ng mga kabataan na maging mas interesado sa science at kalaunan ay pumasok sa larangan nito. Ayon kay Secretary Renato Solidum Jr., sa kasalukuyan ay nasa 174 na researchers ang meron sa bawat 1 milyong populasyon. Malayo ito sa bilang na meron ang mga kapitbahay nating bansa sa Southeast Asia. Binigyan din ng kalihim na kung mas interesado ang
ang kabataan sa science, technology, engineering at mathematics o STEM, mas magkakaroon ng maraming mga researcher. Kasama sa pamamaraan ng DOST upang makahikayat ay ang pagdaraos sa unang pagkakataon ng National Youth Science Technology and Innovation Festival na kanilang tiniyak na magiging interactive kung saan samut-saring mga exhibits, seminar, games at marami pang iba ang magugustuhan ng mga kabataan, pati na rin ang mga young at heart. Libre at bukas sa lahat ng festival na magsisimula sa October 25 hanggang 28 sa PICC. I'm very excited because our youth has a lot of creativity. Walang hang up na, ay, siguro, hindi pwede yan. No? Our youth would always look at things in a positive manner, which I consider, their approach I consider very important. They consider the pluses. Anong maganda dyan? Anong pakinabang dyan? And that's how we should think. And then, is it possible? Sa ibayong dagat, sikat na tourist spot sa France, binuksan na muli matapos pansamantalang isara dahil sa bomb threat. At pop icon na si Britney Spears may isiniwalat tungkol sa kanila ng dating kasintahan na si Justin Timberlake. Kung ano yan, alamin sa sentro ng balita ni Joy Salamatin. Binuksan ng muli sa publiko ang Palace of Versailles sa France. Nagsilbi itong royal residence ni King Louis XIV at isa sa mga sikat na tourist spot doon. Mababatid na pansamantala itong isinara noong October 13 kasunod ng insidente ng pananaksak sa isang guro. Ibinasura ng mataas na korte ng India ang panukalang gawing legal ang same-sex marriage. Sa kabila nito, iginiit ng Supreme Court na kinikilala ng bansa ang anumang relasyon ng LGBTQ. Tiniyak din nito ang proteksyon sa kanila laban sa kahit na anong diskriminasyon. Ikinagulat naman ng ilang fans ang revelation ng Princess of Pop icon na si Britney Spears sa kanyang bagong libro na The Woman in Me. Dito inamin ni Britney na nagpa-abort siya noong sila pa ng American singer na si Justin Timberlake. Kapwa hindi pa raw sila noon handa na magkaroon ng baby. Sa ngayon wala pang statement ang panig ni Timberlake. Nakatagdang i-release ang much anticipated memoir ni Spears sa October 24. Joy Salamatin para sa Bayan. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Hatid sa inyo mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. Ako po si Audrey Goriseta para sa Bayan. Ako naman po si Naomi Tiburcio para sa Bayan. Magkikita tayong muli para himayin ang mga balitang tiyak na konektado ka. At ako naman po si Angelique Lazo para sa Bayan at Audrey, Naomi. 67 days na lamang at Pasko na. At hanggang bukas pong muli dito lamang sa Balanseng Balitaan at napapanahong talakayan. Ito po ang Sentro Balita. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas.
Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ngayuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, Bayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Good afternoon, Lotto Philippines. It's a lucky Thursday, October 19, 2023. It's now time to play and win dito po sa 2 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Digit pa premyo ang pabuena manong ipapamigay po natin sa lahat ng avid Lotto players. Kaya sana marami ang nakabili ng mga tickets. Sasamahan niyo po kami sa loob ng 15 minutos para masubaybayan ng live na pagbola ng mga numero. Maaari nyo rin po kaming mapanood via PTV Network and live streaming channels on Facebook and YouTube. Ito naman po ang tip namin para doon sa mga nagtatanong ng tip sa lahat po ng Lotto fans. Para sure na laging kasali at walang mamiss na chance manalo, try nyo po mag-advance draw system play dahil dito, maximum 6 consecutive draws ang pwede ninyong salihan. I-select lang po ang inyong, sa inyong play slip kung ilang draws ang gusto ninyong ma-enjoy at malaro. Ito naman, yan yung tip namin. Ito naman, reminder po sa kaugnay sa transition ng bagong lottery system ng PCSO, lahat ng Lotto tickets na nabili hanggang September 30, 2023, maaari pang i-validate sa lahat ng Lotto outlets hanggang October 31. Pero, sumula November 1, 2023, sa mga PCSO branch offices at sa PCSO main office na po, kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Ang advice po namin, habang maaga pa, punta na po sa pinakamalapit na Lotto outlet at ipa-validate na ang inyong mga tickets.
Ready na po mga kasama natin dito sa studio. Here with us are the Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Magandang hapon po. Present din ang representatives ng PCSO and the Commission on Audit. Good afternoon. At ito hong pinakapaborito kong bahagi. To assist us with our draws, we have our PCSO draw team member na iba ang dating ngayong hapon naman. There's something different. Pero maganda. Bagay sa'yo, ma'am, yung lipstick mo. Lotto Philippines, swerte ng 2 at 3 numbers nyo. Malalaman na natin. Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw panel of judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Thank you, ma'am. Talagang may kaiba po sa inyo ngayon, pero okay, maganda talaga. Sa unang game ngayong hapon, kaninong 3 numbers kaya ang maswerteng mananalo ng instant 4,500 pesos? Madali lang manalo dito sa 3D Lotto. Kailangan lang mag-match ang 3 numbers nyo sa ating 3D Lotto winning combination in exact order. Ayan, nakapili na po ang ating machines ng winning combination. The first number, 6. The second number is 8. And the third number is a 0. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw, we have 6, 8, and 0 in exact order. Moving on to our next game, lucky 2 numbers naman ang ating aalamin. Let's play 2D Lotto! Two-D Lotto players sa halagang 10 piso lang, 4,000 pesos maaaring maiuwi. Easy lang din sumali at manalo dito sa ating 2D Lotto. Kailangan mag-match po ang 2 numbers nyo sa ating winning combination in exact order. Pwede rin ho rumble dito kung saan 2,000 pesos ang naghihintay na papremyo. Ayan, nakapili na po ang ating machines ng winning numbers. First number, 26. And the second number is number 2. Again, our 2D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. We have the numbers 26 and 2 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Bukod po sa cash prizes, may bonus na regalo pa ang PCSO sa inyo. Kung ano po yan, panoorin po natin. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo.
Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCS Games Hub sa PCS main office at sa mga PCS branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub SB page. Di na tayo mga kalaro, araw-araw, let's play Lotto! Ito naman po, good news para sa mga STL players natin sa Visayas at Mindanao. Authorized na po ang ilang STL agents na gamitin ang national draw results para po sa STL operations. Narito po ang kumpletong listahan ng STL Authorized Agent Corporations. Ilang mahalagang paalala naman po mula sa PCSO. Pag-usapan natin dito sa next segment natin. Paalala pa rin po sa mga game players yung Lucky Pick 3 at Sweatress Hearing Facebook pages. Hindi po konektado sa PCSO ang mga yan. Bukod pa dyan, yung hindi rin po produkto ng aming tanggapan ang Pakiloto at Sure Lotto. Illegal po ang mga yan. Sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para sigurado po legit ang games na sinasalihan ninyo. Nakakatulong po kayo sa kapwa nating Pilipino. Hindi doon sa mga illegal na ang nakikinabang po ay kokonti lamang. Good news naman sa mga kababayan nating naghahanap ng libreng konsulta para sa kanilang karamdaman. Patuloy po ang PCSO sa paghahatid ng free medical and dental outpatient services para sa lahat. Punta lang ho kayo sa main office namin dito sa Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Agahan niyo po pagpunta dahil first come, first served ang pinatutupad dito. Magdala ho ng photocopy ng inyong valid ID at ng inyong vaccination cards dahil yung fully vaccinated individuals po ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Maaari din po magpakonsulta sa mga espesyalista. Narito po ang kanilang schedule. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757.
Recap time. Umpisan po natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 26 and 2 in exact order. At para po sa ating 3D Lotto, 6, 8, and 0 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Muli, para hindi na humahasel, ipavalidate na po agad ang inyong mga tickets sa nearest Lotto outlet. Huwag na pong paabuti ng 1 taon at para ma-enjoy nyo na rin yung inyong napanalunan. Kung paano naman mag-claim ng inyong premyo, narito po. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Lotto players, samahan niyo po si Princess mamayang 5 p.m. para sa second batch ng digit prizes. Kaya huwag pong kalimutan bumili ng inyong tickets. Doon naman po sa mga nagtatanong kung magkano na ang jackpot prizes ng Lotto, narito po ang ating estimates. For tonight's Lotto 642, ang naghihintay po sa inyo, 10 million pesos. Habang sa Super Lotto 649, 15.8 million pesos. Bukas naman sa Mega Lotto 645, 20 million pesos. At sa Ultra Lotto 658, 49.5 million pesos. At sa Sabado sa Grand Lotto, 44 million pesos. Para po sa PCSO, ako si Eric Inson, stay safe and healthy para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. At your service, Pilipinas, Eunice Samonte ng Philippine Ports Authority. Samahan niyo kami tuwing alas 12 ng tanghali mula Lunes hanggang Biyernes para sa isang bagong Pilipinas ngayon, dito lang sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, y'all. Proud Filipina Sharms Espina here, who's always dreamed of watching the Kentucky Derby live. The pomp and pageantry and sheer excitement of the most exciting 2 minutes of competition in sports in Churchill Downs, Louisville for the Run for the Roses. But if horse racing is the king of sports, the sport of kings has to be the pricier sport of polo, in which riders and horses try to score by hitting a ball with a mallet onto the other's goal. In this VOA presentation, we get up close for a look at the special bond between rider and his ride and meet the family bringing the sport to a new generation.
places in the world you can go to watch a polo match for free. It's the bond between the rider and the pony. It's a sport that once it gets in your blood, you just can't get it out. Soy el groom de los caballos y trabajo para la familia King, cuidando los caballos. Aníbal, mi compañero de trabajo, y somos un equipo. Bueno, en la mañana entramos, después revisamos que los caballos estén todos bien. ¡Vamos! ¡Vamos, chiquito! ¡Vamos, mi amor! Ponemos granos. Es grano. Electrolito. Y suplemento. Fly spray. We feed them grain only in the morning, but they have a lot of grass in the fields, so they're pretty much eating it all the time. This is a fly mask, so there's so many flies around here. It gets they swarm their face and eyes, and it just really helps them to have something covering their face, so the flies can't really get to them. Sometimes they lose them in the field, and we're short them. We're always short looking for fly masks because they rub them off or something. They don't like them. They don't understand why they're good for them. El caballo es muy bonito, le gusta la rutina de trabajo y ya sabe que ahora vamos a dar un pequeño baño y va a descansar. I'm kind of a groom player here. I help with the daily care and exercise of these horses. We've got about 15 horses in this barn right now, and I play in the practices. I've got a few of my own here as well. This is probably one of my favorite mares right here. Betty, she was bred and taught to play polo from a really young age. She's out of Argentina. But I got kind of lucky with her because paints don't typically play polo, but she's an amazing horse. She doesn't have one solid color. They're not the most sought-after color for a polo pony, but this one is kind of an exception in my eyes. Every morning we get here pretty early. We bring everybody into the barn, we feed them some grain, we give them a good brush,
keep their coats looking really nice, and then we take them out on sets. And we walk for 45 minutes to an hour and then give them a little trot. Just works on their stamina and endurance, and that's how we exercise them. Be careful! Me gustó la disciplina, cómo se trabaja, cómo se tratan los caballos. Eso quería aprender y no dejas de aprender. Todos los días aprendes de uno, de otro y es algo lindo. Algo, como te dijera, es un mundo que si te gusta, quieres más y pasa el tiempo y sigues en lo mismo. ¿Tú tienes caballos listos ahora o no? No les importa que yo juego primero? No importa. Acomódalo. I would say a lot of what I do here is manage the horses, manage their care, oversee a lot of the injuries, but also I'm a player. I've been riding horses since I was 6 years old, and from that first day, probably haven't missed many. For me, the polo is still relatively new. I've been doing it for about 5 years now, competitively for about 3. For me, it was always about the horse. You know, when you do have those horses that you've made, or even the ones you haven't, and they're picking up on the plays before you are, certainly I play some of them that know the sport better than I do. So I just have to trust them and go with it. So I'm frequently just amazed by these animals when I do see them catch the play before I do. So when I first started coming and playing here, there was a lot of older people that had just been playing for a while, and there weren't a whole lot of new players coming up. So we kind of brainstormed that in order to have a future in the sport and be able to play for a long time, we needed to start getting more players in Charlottesville. One of the ways to do that is through a polo school, so starting to teach people how to play, getting more players to come and play with us, and then kind of raising the level of polo, and then also bringing new players up is our goal. Okay, vamos there. We hit a pothole, and the front tire of the trailer is flat. But we have a spare in the back, so we're really close. We're just gonna go slow, and then we'll change it at the field. Always something. In season, it's just like your whole day, every day. Unless you have people working for you, but we don't. So we pretty much do it all ourselves. It's a lot of work, but it's pretty rewarding. I work most days
in the barn from like 7 until 6 or I don't know. It's like an all day, every day type of situation. I get a lot of joy out of being in the barn and get everything ready myself. Just wiping the tack down before I start to get the horses ready, make sure everything's clean. And if it gets sweaty and then it dries, the leather gets really hard and starts to crack. So this just like preserves it, and also when the leather's softer, it's like just nicer to hold and it doesn't give you like blisters on your hands as badly. Lucy, stop! This is her trailer, she gets around. She makes sure everything at the trailer is the way it should be. I think there has to be a relationship between the two. I think the polo horse is probably 80% of that relationship. And they're the ones that are racing to the ball. They're the ones making the ride-offs. The players are making decisions for those horses as far as where to go to be able to pick the ball up. And the players themselves are hitting the ball, so they need athletic ability and timing and so forth to be able to do that. But you can be a top player in the world, but if you don't have a horse to support you, you're not going to be able to get there to make the plays necessary to win a match. Now I'm a little hot. You can play really hard against someone and then everyone understands what you're going through and how stressful it can be, so it's really nice to relax with everyone after the game. That's probably one of my favorite things about polo is places you go and the people you meet, and everyone is so welcoming and has so much hospitality towards you. It's really great. Lucy's a good barn dog. She loves to come to the barn and hang out, and she started taking on this like protective role of the horses, and whenever I go to ride, she'll stay at the trailer and watch them, and she barks if someone breaks away or is loose and tries to herd them back, and like 50% of the time she herds them in the right direction, but she thinks she's helping the whole time. This farm was purchased for the ability to put in a polo field. It was here because it's difficult finding flat ground in Albemarle County. So that's the entire reason the farm is here, is polo. Watching him pursue his passion at this business has become a way that we've been able to grow the business, sell more wine, and just provide a wonderful place for people to come out and enjoy a polo match. We are a working farm, first and foremost. We have lots of folks here who employ to keep the vineyard, keep the farm, operate the tasting room on a daily basis, make the wine. I think people maybe don't perceive us as farmers sometimes, but we definitely are. We're growing things here, and we do everything by hand. The vines are tended by hand, we pick by hand, and all the wine making is done by hand, sorting the fruit.
Mama Bear. Mama's been incredible. She's been instrumental and essential for the growth and success of this place. Everything aesthetically that you see has her fingerprints all over it. She has been kind of the guiding hand where my dad says, well, I want to do this. She's like, all right, well, this is how we're going to do it. And she still works here every day, really, really hard, harder than everybody. My dad played starting in the 80s. I think he really liked the farm life and equestrian life and just a competitive sport. My dad always wanted it to be a community event, something free and open to the public. Watching it grow from my dad's passion and hobby to something that the community really loves to enjoy, loves to come out here. They get to enjoy the green grass, look at the beautiful mountains. They don't even have to buy wine. Several years ago when my dad was becoming unable to play, cancer, passed away at 19. He looked around the room at a dinner and said, who's going to take it up? Somebody's got to play. And of course, the three brothers, nobody rides. Nobody raised their hand. My wife, who has been riding since she was little, she said, I'll give it a try. David King was such an awesome man, and I would say our connection was really strong in terms of the polo and the love of horses. And he was such a fabulous mentor and definitely pushed me and definitely had expectations or hopes for me that, Lord knows, I hope I'm fulfilling. You know, the idea here is really to honor his legacy. There is, I think, a misperception out there from movies and media about polo, and that it's all glamorous and big hats and dresses and the whole bit and charcuterie boards, right? But in reality, on the other side of the field, where all the gritty work gets done, you know, it's cold beer or sometimes warm beer, and at the end of the day, and jumps in a horse trough to cool off, and scooping horse poop and all the rest. So it's a lot of work that goes in. You've got to be willing to do to take care of a field and take care of the horses, because we treasure them as teammates. If you boil polo down to the salient point, it's the bond between the rider and the pony. That is the unique thing that gets in the blood of polo players. Whoa! It's the ultimate challenge. I mean, just riding at the speeds that you've seen and hitting a little bitty ball with a 54-inch bamboo mallet. Oh no! Behind every successful polo player, there's a lot of really hardworking people that help them keep the horses in the best shape possible and all of their equipment in the best shape possible. Drop the chain and let people come and watch. And when they pull in, everything looks organized and ready, but it's the 24 hours before that, every single week. And then planning with weather and watching if we can even have polos, so it's safe enough for the horses, of getting it lined and cut, and the horses ready, and the tails tied, and the shoes ready, and the mallets set up right, and all the tents. So it's right before the circus starts. It just feels like you're stomping fires out, and every few minutes there's another fire. But we've got a great team here, and the boys and mom, we all pitch in. We love to work. Here on Sundays, managing the scoreboard, helping set everything up. We love to share this property
with anybody that wants to come enjoy a little slice of Central Virginia. And the funniest times are just trying to scramble and get everything ready right on time so that we can entertain, but people can share in this awesome sport. Umpire is going to throw our ball in and get us ready to go. We'll have a lot of really nice hitters out here today, so those balls can be flying. Of course, balls that pass pretty easily. Make sure you have your eye on the ball. Go. Looks like Max himself trying to set himself up for a better shot, but Mark playing nice tight defense today. Hey! Coming behind! Coming behind! It's very intense. It's a very fun sport. A lot of people come to watch and they've never tried it. I think if you try it, you'll be addicted quick because it's a sport that once it gets in your blood, you just can't get it out. It's very intense. There's a lot of spirit to the game when it's played, and you're competing against people that love horses and love the sport. And that's a wrap for today. We hope you enjoyed this feature and look forward to another informative and perhaps entertaining feature tomorrow. Always keep in mind to work hard, dream big. Give thanks always, be kind, and catch the news right here on PTV. This is Sharm Zespina for Stories from the Grid. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology.
Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes, na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor. Uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Good morning, everyone. Please take your seats. Vice President Inday Duterte, Speaker Martin Romualdez, members of the cabinet here today, the AFP Chief of Staff is General Romeo Browner, and the heads of the different services, the commanders of the different services, General Benji Acorda, fellow workers in government, good morning.
I leave for Riyadh, Saudi Arabia today to attend the ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. I will meet with ASEAN and Gulf Cooperation Council leaders to discuss the challenges of major geopolitical developments and the comprehensive and concrete enhancement of our security, our economic progress, and socio-cultural collaboration after more than 30 years of ASEAN-GCC relations. I would like to point out that this is a particularly important conference because this is the first interaction between ASEAN and the GCC, both of whom are very vibrant regions in terms of economic development for the globe. And that is why the Philippines needs to be part of that discussion. It gives us, the Philippines, a unique opportunity to advance our priorities in ASEAN under the ASEAN-GCC framework, while forging closer cooperation between the two dynamic regional organizations. This summit will serve as an important platform for the Philippines to highlight the need for cooperation in energy and food security, logistics, supply chains, digital information, the free flow of goods, people, and services, as well as the enhancement and protection of the rights, of course, of our overseas workers. We will emphasize our advocacy for a rules-based international order to maintain peace and security, stability in our regions. GCC countries are home to an estimated 2.2 million Filipinos working in critical fields. I will be meeting with the Filipino community in Riyadh to share with them important developments here at home and to thank them for their invaluable contributions. We will see to it that our constructive engagement with ASEAN and our partners will continue to serve our national interest and the well-being of the Filipino people. Before I end, I would just like to make a comment because one of the important aspects of this trip will be for us to introduce the Maharlika Investment Fund to the rest of the world and certainly more specifically to the Middle Eastern countries. I was a bit alarmed by the news reports early this morning that I read in the newspapers that we have put the Maharlika Fund on hold. Quite the contrary. We are the organization of the Maharlika Fund proceeds apace. And what I have done, though, is that we have found more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the Maharlika Fund. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we are still committed to having it operational before the end of the year. So we should not misinterpret what we have done as somehow a judgment on the rightness or wrongness of the Maharlika Fund. On the contrary, we are just finding ways to make it as close to perfect and ideal as possible. And that was what we have done. And this has been in consultation not only with our economic managers, but also with the people, the personalities who will actually be involved in the fund. And that's why their inputs have been very important, and that is why we are going to now utilize them to make it a better organization. And with that in mind, we are encouraged by the reaction of our friends in the Middle East and for that matter around the world to the fund. And we're very encouraged that we are going down the right path. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang umaga po.
Narito na ang PTV Balita ngayon. Magsasagawa ng contract growing ang Department of Agriculture at National Food Authority sa darating na dry season upang matulungan ang mga magsasaka. Ibig sabihin, ang mga itatanim na palay ay kinokontrata ng bilhin ng NFA bago pa ito anihin. Ayon kay Agriculture Undersecretary Leo Sebastian, layo nitong magkaroon ng opsyon ng mga magsasaka na ibenta sa NFA o private sector ang mga inani nilang palay o kung ano ang nakikita nilang magandang presyo. Tutulungan din ng DA ang mga magsasaka na lalahok sa programa sa pamamagitan ng pamimigay ng binhi, abono at iba pang ayuda. Muling binalaan ng Commission on Elections sa mga pasaway na kandidato ngayong nagsimula na ang campaign period para sa barangay at SK elections. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, may mga naitatala na silang lumalabag gaya ng mga nagkakabit ng campaign poster sa poste, kable ng kuryente at iba pang ipinagbabawal na lugar. Samantala, isang tumatakbong kapitan naman at mga kagawad sa Barangay San Bartolome, Quezon City ang sinampahan ng disqualification case at vote buying sa COMELEC. Kabilang dito sina Riza Ramos Pascual, Dong Pascual, Gabi de los Santos at 4 na iba pa. Ayon sa complainant, maagang nagkabit ng election paraphernalia at namahagi umano ng pera ang kampo ni Pascual sa isang pagtitipon sa barangay. Nakunan din sa video na namimigay ng 500 piso ang grupo ni Pascual. Kapag napatunayan, maaring ma-disqualify ang mga inireklamo. Samantala, alamin natin ang ibang balita mula sa Visayas kay Jessie Atienza ng PTV Cebu. Daghang salamat Naomi ug maayong adlaw. Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines nagpadana og dugang na mga sundao didto sa probinsya sa Negros Oriental alang sa pagpangandam sa nagsingabot nga barangay ug SK elections. Dugang na 4 ka platoon kung kapin sa 120 ka mga personnel sa Philippine Army ang gideploy sa probinsya sa Negros Oriental. Matod sa Viscom, subay kini sa pronouncement sa COMELEC 7 Regional Director na si Attorney Lionel Marco Castellano nga kapin sa 500 ka mga clustered voting center ang i-deploy sa probinsya uban sa mga personnel sa PNP. Dugang sa AFP, ang mga gideploy na mga sundao sa Negros Oriental murender og election duty sud mismo sa mga voting center. Sa pagkakaron, adunay siyam ka mga barangay panahon sa mga kalamidad. This MOPEX provides our naval reservists for our force multipliers to be responsive in terms of organizational structure, sound administration, sustainable logistics, and other relevant trainings. And to train them to be deployable in times of crisis, emergencies, or HADR that will struck our country. Pag may bagyo, ang nangingibabaw, yung mga taong, mga first responder, magugulat kayo, no? They're not wearing Navy uniform, but they are all, sila yung nangunguna, our naval reservists. No? Kaya nakakataba ng puso, and yan din nakikita ko dito. To ensure the readiness and the PNARUS, the Philippine Navy program, this exercise that concentrates on equipping our reserve force with strategic knowledge and skills, integrating them with the competency to respond to potential security threats or conflicts effectively. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jessie Atienza. Balik sa inyo, Naomi. Taghang salamat, Jessie Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hello, I'm Minh Ngân. And I'm Văn Hiệp. We are From Vietnam. Today, we will take you to the beautiful and friendly cities of our ASEAN community. And now, let the journey begin. Hey Hiệp, what are the criteria for you to choose a city to visit? Well, it should be the city with the beautiful scenery, clean environment, the friendly people, and of course, the great food. Wow, so many criterias. But what is the most important one to you? It would be the friendly people because that gives me a sense of comfort, intimacy, as if I were living in my own country. Okay, so let's visit the following city. I'm sure they will definitely satisfy you. So join us. Bandar Seri Begawan is a green, clean, beautiful city blended with the ancient beauty of mosques and the modern beauty of road system. It's a must-visit place if you want to discover Brunei. Bandar Seri Begawan, located in the heart of Brunei, is the capital of this country, with more than 33,000 people. This is the oldest capital of Brunei. Bandar Seri Begawan was the center of trade, commerce, and administration of Brunei hundreds of years ago. Bandar Seri Begawan has now become a modern city with lots of construction projects like mosques, concrete bridges, or schools and police stations. Royal Regalia Museum, a local cultural and arts museum, is a modern architectural work. The museum shows the quintessence of the royal family as well as the traditions of Brunei. This museum is a prominent tourist attraction of the city as it is beautiful and contains the soul of Brunei. From the observatory tower of this museum, you can admire the overall picture of Kampong Island. From the distance, Kampong Tower is under construction. Kampong Tower is part of a major cable-stayed bridge which is built by the government in Kampong. It is considered the first cable-stayed bridge in Brunei. The process of modernization has not lost traditions and cultural features of the locals. Their traditional customs have always been preserved to date. In this village, the people travel mainly by waterways. They go by boat or canoe to visit each other. Traditional dishes are an integral part of their daily menu. Boat building craft is the pride of the people on Kampong Island. This traditional craft is a symbol for the soul as well as the pride of the people here. Important activities of Brunei are held in Bandar Seri Begawan, like Independence Day, sports days, or the big days related to the royal family. Besides the traditional culture, the people here appreciate nature and wildlife. Walking along the riverside, you can meet very interesting monkeys of Brunei. In the middle of the city center is a very interesting resort with walking paths and beautiful waterfalls. Here, tourists can experience the harmony between man and nature. Nightlife is also extremely interesting in Bandar Seri Begawan with a night market complex. Tourists can enjoy a variety of food from Brunei traditional food to Western food, as well as the unique blend of cuisine among the ASEAN countries. Many people like to come to this market because the dishes are cheap and very tasty.
Local people always spend time to eat with friends, relatives, and even the guests they meet by chance. Bandar Sri Begawan is a place where modernity meets tradition. The people are friendly, welcoming, and have a special bond with the monarch. This makes it a perfect getaway to Brunei Darussalam. Bandar Sri Begawan, my city, my love. Limampung taon ng tapat na pagsiserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. This is the Singapore most people see. But this is what I see. This is my neighborhood. Kids running around. Kids being kids. That's what I used to do together with my friends. I can't wait to take you on this wonderful journey into the heartlands, behind all the glitz and glamour of this city. The Mama Shop. I remember going there very often. There is no other place in the world like our Vortex. A place to work at, a place for celebrations, and a place for us to chill. We love to be around nature. After all, we live in a garden city. Seeing them play never fails to remind me of my days in secondary school. We're always rushing somewhere. To catch the bus, to catch the train. It can be a hassle sometimes, but at least it gets us to where we want to go. After a hard day's work,
the thoughts on our minds are the ones we love. And sleep. Morning trips to the market with Mom? Check. Coffee shops. Something every Singaporean is familiar with. People come here to eat, relax, or just to pass time. We have an immense variety of food. But when we get too overwhelmed, chicken rice. So you see, this city as a home really isn't about the glitz and glamour. Like a humble plate of chicken rice, it is a source of comfort and familiarity to us. Just like the heartlands. And that is Singapore to me. Hi, my name is Tiatan. I am 26 years old and I run a social initiative called The Hidden Good. I grew up in Singapore but ended up spending a lot of my time overseas too. I was going to school and living and working around the world in like US and in Europe and stuff. And I think home for me is also a place to come back to feel at ease, to feel loved, to feel whole. I think there's this perception that Singaporean youth are privileged, they are disconnected. What I'm seeing is that Singaporean youth want something more now. I was pleasantly surprised, I think, to the diversity of dreams and aspirations that people had. But now it's just about creating the right conditions, the right environment, and the right kind of space for these ideas, these dreams to really take flight. It's time that we actually take a stand for things that we believe in, especially when it's about building a better and brighter future for the place that we call home. It's not so much, okay, if there was ever like a war in Singapore, whether you stay to fight. I think a lot of people would stay to fight for their families and their loved ones, but will you stay to rebuild it? Yeah. No, I do love Singapore a lot. Wow, they are so amazing. Do you think so, Hiệp? Yeah, they are so amazing. I'm really fascinated by the peace and the tranquility of the cities. And if I have a chance, I will come there for sure. So where have you been to in the ASEAN region? Well, I had the chance to visit Luang Prabang in Laos, Phnom Penh in Cambodia, and Mandalay in Myanmar. And they are so amazing. Why so? Because they are the cities with the very strong feature of Buddhist culture. So I'm sure not only me, but any visitors coming to the city will be impressed by the beautiful scenery, the peaceful and the ancient space, and the strong cultural imprints of the city. So now, Hiệp, let us visit those cities. Of course. Phnom Penh City is the center of politics, trade, culture, and tourism of Cambodia. Phnom Penh is developed with high-rise buildings and luxury hotels and is a favorite tourist destination. Thanks to the good political situation and security, Phnom Penh has attracted many domestic and foreign investors. In particular, the construction industry is growing rapidly and widely. Buddhism is the national religion here.
The strong belief in Buddhism of Cambodian people was formed a long time ago and handed down until today and tomorrow. Cambodian people have strong belief in Buddhism. They believe that only Buddhism can bring a life of peace to the people. Ngayong Huwebes sa Schoolmates, may bagong ka-schoolmate tayong makikilala. At magdi-deep dive din tayo sa karera ng pagiging content creator o influencer. Sa una kasi, gusto ko lang naman talaga magkaroon ng passive income. What really matters is really identifying your content niche that is, very different from others. Kung talagang passion mo siya, that's what you love doing, it's gonna be sustainable for you. Is Schoolmates. Located on a curve of the Mekong River, Vientiane has a recorded history that stretches back to around 1000 AD. The Lao people believe that Vientiane's name means the city of the moon, which is a very romantic name for a wonderful city. Vientiane, the capital of Laos, formerly known as Lan Sang Kingdom, or the land of million of elephants, is one of the fast-rising cities in Southeast Asia. Yes, I have been here before, but I really enjoy my time in Vientiane and in Laos in general. Oh, I love Vientiane. I love the city itself, the people, the friendliness of the people, and then how there's a lot of places where you can sit and walk around freely. And then the food is nice, so I went to eat the pho sap. I know that sap is delicious, and I learned several words already, like kap chai, which is thank you, and then sabaidi, of course, for good morning. So yeah, I enjoy the place. Signs that Vientiane is becoming bigger and more vibrant and more modern are always visible, but at the same time, I am impressed by the attachment of Lao people to their historical heritage, by the good conditions of historical monuments, and by their very friendly attitude. And you have good food as well, and I enjoy going to the cultural sites to see the stupa. I just went to the Tat Luang, and I thought it's great. I went to Luang Prabang several years ago, and I look forward to going there again. I think what ultimately makes the city interesting is its people. So from all these points of view, I would strongly recommend Laos to any foreign visitors who would like to be here and to become familiar with Laos history, culture, and modern life. It is the home to the most significant national monument in Laos, Tat Luang, or Great Stupa, which is the symbol of Laos and an icon of Buddhism in Laos. Of the many beautiful Wats in Vientiane, a visit to Wat Sisaked is a must. Built in 1818, this is one of the oldest temples in Vientiane. Other Buddhist holy places are Ho Pa Keo, across the street from Wat Sisaked, houses a beautiful collection of Buddha statues, including traditional Lao style of the calling for rain and offering protection. Patat Luang, or Grand Sacred Stupa, was originally built by King Saisetatilad in the middle of the 16th century. It has long been the national symbol and is one of the most important monuments in Laos. It is a sacred site because people believe the stupa has enshrined a relic of the Lord Buddha.
ใจหลายที่ได้เกิดเป็นคนลาวแล้วก็ได้แบบปฏิบัติตามฮิตของประเพณีเนาะแล้วก็ได้มีแบบอย่างที่ดีมาจากปู่ย่าน้าอาเนาะครูอาจารย์ได้สอนมาเลยแต่ละปีเนาะน้องได้มาแห่ภาษาเพิงกับครอบครัวเลยได้ปฏิบัติตามฮิตของประเพณีอันถูกต้องได้นุ่งสิ้นเบียงแพรเลยธรรมศาสตร์และการนุ่งถือวัฒนธรรมที่ว่าคนลาวนี่เป็นแบบอย่างให้ต่างชาติหลายเขามาไผเห็นมียิ่งลาวนุ่งสิ้นอย่างที่เขามักยาวแล้วก็ขั้นคนมาเวียงจันทน์ขั้นบ่เห็นถาดหลวงในซ้ำมาบ่ฮอดเวียงจันทน์แล้ว โอ้ก็ยังข้าเจ้าไปบันไดเนี่ยวัดว่าอารามอันที่ว่าอันนั้นเฮานับถือหลายๆนะอยากให้ข้าเจ้าไปรับรู้ว่าประเพณีลาวเฮากับพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นแนวใดเห็นนะคำกล่าวที่ว่าเสียวัฒนธรรมแม่นเสียชาติเนาะเฮาก็อยากให้คนรุ่นหลังที่ว่าเฮาต้องเป็นแบบอย่างเนาะให้คนรุ่นหลังแล้วก็เสี่ยมสอนเนาะให้คนรุ่นหลังค่ะนะเพื่อว่าเฮ็ดนำตามประเพณีอันเก่าแก่ของลาวเฮา That Luang Festival is held annually and celebrations take at least 3 days. When the day of That Luang Festival approaching, all sections of society prepare offerings and getting ready for the various celebratory activities, including the wax castle procession for worshipping the Grand Stupa. A wax castle or pasat pung is shaped like a house made from wood scraps or banana trunks and decorated with sculpted wax, candles and incense, banknotes, pen, books and flowers to resemble a castle. Wax castle offerings for worshipping Buddha and sacred sites is a tradition which has been transferred from generation to generation. Lao Buddhists believe they will receive merit in making an offering, and by offering a castle means they will be in a castle in paradise after death or have a better life if reborn. My name is Hank. I come from Holland. I'm a tourist here in Vientiane, and I like to visit the festival here. There's so many people. It's beautiful. I love Lao people. It's very nice. Yeah, it's first time to Laos. Yeah, it's amazing. Yeah, it's just incredible. Can't quite believe it looks amazing. It's beautiful. I've been to Luang Prabang, I've been to Savanakhet, I've been to Paksay, and now Vientiane. It's great, it's nice. Nice people, quiet, beautiful countryside. So it's good, yes. I like. The large parade of colorful wax castle will be followed by thousands of people, and on the way there is also traditional music, drum and gong beating, singing and dancing. The procession attracts more people as onlookers, including foreign visitors interested in Lao traditions and culture. A wax castle is considered as a very worthy offering to Buddha, and a procession always walks 3 times around the ordinary hall of the temple and is led by monks chanting prayers. The first round honors Buddha, the second round honors his teaching, and the third round honors to his followers. Another highlight of celebrating That Luang Festival is giving alms, which is one of Lao tradition. According to Buddha's teaching, making merit by giving alms is an essential part of Lao culture. Giving alms is a good deed, which results in merit for devotees. It's also a beautiful Lao tradition and part of Lao culture for a long time. So Buddhist followers vow to continue preserving it as much as possible. Alms givers take a lump of sticky rice and turn it into their hands a little before placing it in the bowls of the monks as they pass. Offerings mainly consist of sweet rice cake, locally known as khao tom, bananas,
money, and boxes of sticky rice, which is the main food staple of the Lao people. After the almsgiving, the water is poured on a tree or flowers around the temple or home in honor of the soul of the person's deceased relatives, and to tell their guardian spirits to witness this and to deliver the offerings to them. Women wear a long skirt and modest blouse, while the men also dress respectfully in a t-shirt and trousers. When both men and women give alms, they must wear a sash as a sign of reverence towards the monks and novices. The traditional game of tiki, similar to hockey, is an iconic feature of the annual Tat Luang Festival and remains an inherent part of this many-sided celebration. The game was always played in a friendly spirit with the aim of bolstering solidarity between the local populace and government officials. Some elderly people recall that back in their day, there was not only a tiki match, but also a horse racing competition. The match will be a lot more enjoyable this year now that the Tat Luang Esplanade has been widened and is a lot more attractive than it was over 40 years ago. Vientiane is very proud of its peacefulness and safety and its many cultural and natural tourist attractions. It is said that the 2016 festival was very important and meaningful because it marked the 450th anniversary. Tat Luang is a sacred stupa and the center of Lao culture and solidarity and the center of Buddhist faith in Laos. Vientiane was a wealthy civilized territory with a long history, splendid cultural traditions, historical relics, and preserved monuments. The Mekong and Namgum rivers, which were vital elements that enabled it to be exceptional. Bato-bato sa langit. Tama na yung pistok. Sumali na lang sa political exercise. Ang tamaan sa may init na komentaryo. With the population over 1,600 people in the village, they are Thai Lu people migrated from 12 Panna Prefecture. Even under the continuous change in the states, economic and social circumstances, the love and value of Thai Lu community still take part in preserving its cultural and intellectual heritage, as well as develop the cultural tourism by its community.ไปเฮียนแล้วเนอะโหจะเมื่อจะไปละไปดีมาปอดไปหลอดมางามเนอะ
ฮักแม่นะจ้ะสัพพิติโยมิวาสันตุสัพพะโลโกมิวาสันตุมาเตภวะตนตรายโยสุขีติขายุโขภวะอาภิวาตานาสีนิจานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง The tourists are warmly welcomed as if they were relatives. They learn the Thai way of life. Within Ban Thai Lư, there are models of traditional bedrooms, kitchen and terrace. Nowadays, even if the houses in Luang Neo village are modernized, its villagers are still living sufficiently, simply and happily. เจ้าเดี๋ยวนี้เนาะก็แขกแก้วตั้งหลายก็ลูกเกาลูกไก่มาถึงเฮิรนลือแล้วเนาะเจ้าเฮาก็ตอนรับโดยการผูกข้อมือมัดมือตือขวัญหับขวัญกำเดียวข้าเจ้าจะได้เจิ้นแขกแก้วตั้งหลายไปเยะกินพัดไทยไตลือเตยกันเนาะเจ้าพัดไทยไตลือเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ลำพูนไปไกลลำปางแต่นานเพิ่นเขาเจอที่หวานลุงไปอกแต่ใจงอกอบดอกบาน50 บาทปีแอร์เอาล้างเป็นจิ้มเทสชิมเลยเทส Oh no, it's too difficult for us to eat with this. ฮ้อนไหมฮ้อน this Thank you หม้ออร่อยมาก delicious ลำขนาดมาก หม้อ เจ้าให้เจ้าให้หน้าบัดเดียววันนี้ฟังต่อโตคอยนี่เลาะเป็นคนไตลือเมืองลองนาสืบจากเจอมาจาก12 ปันนาได้ยกย้ายมาสู่ล้านนาเมืองแก้วสังมาผ่องแผ่วเมืองแก้ววัฒนธรรมปากันน้อมนำวัฒนธรรมไตลือหือใดมีจืออยู่บนโลกใบกว้างมาปะหอมตาลตีอำเภอดอยสะเก็ดคุณลือใจเด็ดดอยสะเก็ดบ้านเกิดวันนี้มาเปิดบ้านลือพอจนอีแม่จนอีปอเข้ามาพอมาก้อยป้อใจอยู่แป้ได้ไข่ต้อบ้านหน่อยจนมาเจ้าขาเฮ้ยใส่ Wat Si Mung Mueang is the soul and spirit of Thai Lu people. The tourists would welcome here to pay worship to 5 late kings of Mueang Luang in the monastery of Thai Lu, Punyama Paro, and offer traditional paper flags of their years of birth for their fortune.
นี่เฮยวิหารหรือแบบเบาบัวลานที่วัด It's truly remarkable how friendly everybody is and how helpful everybody is, despite the language barrier, which is considerable, which I didn't have in all the other countries that I considered, but that was quite significant here, that I didn't really need to speak the language. You can communicate through body language, and the big thing here, of course, is the smile. I think it's the fact that they're all deeply immersed in Buddhism here, which brings with it a wonderful ethic, which is reflected in their way of living and their lifestyle. And I've come to admire Buddhism enormously, particularly coming here to a Tailu community, where the extraordinary thing is that in a world that's lost its interest in tradition and traditional ways of living, that they've kept this alive here. It is really remarkable, and I wish them well in the future, that they can continue to instill this in the next generation. We have had a wonderful day here. It's been magnificent to be invited into the Tailu village, where we've learned a great deal about the Tailu culture. We have seen their costumes, which they weave themselves. We have been taught how to do some Tailu cooking, and when we go home to England, we're going to try and do the Tailu cooking at home. And I think it's very good that the Tailu people are preserving their ancient culture and are passing it on to their children. So thank you very much for inviting us here. Thank you. Thank you. Thank you.7 อุ๋งเกอจะเอาอันเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์บุญร้องเขานี่เพราะว่าอันนี้ก็บรรพบุรุษเฮาสมัยก่อนเปิ้นก็ใจอุ๋งเกอกันเนาะถึงแม้ว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยเฮาไม่ได้ใจเฮาก็บ่ละบ่ลืมเก็บเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้านใต้ลือบรรพชนของเฮาบรรพบุรุษของเฮาเปิ้นก็ได้รักษาสืบสานฮีดหอยมายังไหวละไหวปิ้นมรดกตกทอดมรดกภูมิปัญญาหือกับหมู่เฮาเหมือนกับปิ้นอย่างความดีรักษาความดีเหมือนกับเกอรักษาความกิมไหวลูกก็เหมือนกันเนอะถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทมายังมาอีนะอันใหม่ลูกเอาอันเก่าก็บดีละเนอะลูกเนอะตึงบาละอันเก่าจะจ่วยแม่รักษาภูมิปัญญาไทยให้อยู่กับเมืองไทยตลอดไปจะคงความเป็นไตลื้อของเฮาจนกว่าจะมีรุ่นต่อไปโอ้ดีอกดีใจตลอดเลยแม่ต้องห่วงเนอะหายโหงไงอี้นะเจ้าอยู่ดีมีสุขเนอะเจริญเนอะรักษาสืบสานวัฒนธรรมเฮาต่อไปเนอะเจ้าตึงบาละWhat's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors.
Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo. Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 Barangay at SK Elections, isang paalala mula sa PTV. Pasiglahin ang bawat umaga na puno ng good vibe. Sari-saring mga impormasyon at kaalaman. Natiyak ninyong matututuhan. Kaya halina at mag-chill at enjoy! Kasama ang inyong RSP Barkada dito lang sa Rise and Shine Pilipinas! Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Pinapayuhan ng lumikas ng pamahalaan ang nasa 800 Pilipino sa Southern Lebanon, bunsod ng palita ng rocket missiles ng Israel at militanteng Hezbollah. Kasabay nito, pinayuhan ng Philippine Embassy sa Beirut ang mga Pilipino na iwasang bumiyahe papuntang timog o malapit sa border ng Israel. Marami ang nababahala na posibleng lumala ang tensyon sa Israel-Hezbollah border dahil sa walang tigil na palitan ng rocket missiles ng dalawang kampo. Sa pinakahuling datos ng Department of Foreign Affairs, nasa 17,537 ang nakarehistrong Filipino workers sa buong Lebanon. Tiniyak ng Department of Migrant Workers na makakabalik sa kanilang trabaho ang mga umuwing OFW mula sa Israel kapag bumuti na ang sitwasyon doon. Tiniyak din ng DMW na tutulong ang legal team ng OWA at DMW upang maisaayos ang kanilang insurance benefits at claim sa employer ng mga umuwing OFW. Lubos naman ang pasasalamat ng mga nakauwing Pinoy kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa iba't ibang tulong na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Kahapon dumating ang 16 na Pinoy na unang batch na mga Pinoy na na-repatriate mula sa Israel. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot. Mayong adlaw, mga iladong butang, lugar, hayop ug banpang tatak Pinoy ang gipinta sa pader gawa sa Matina Aplaya Elementary School. Gipinta kini sa United Architects of the Philippines Students Auxiliary kaniadtong Oktubre 10, 2023.
5 ka mga eskwelahan din sa Davao City ang mipartisipar. Din ang ilang mga architecture student ang nagpinta. Gawa sa mga tulunghaan, doon usay ni partisipar ng mga universidad gikan sa Cagayan de Oro, Osamis, Marbel ug uban pang mga lugar. Kini subay sa paghinumdom sa World Architecture Day niadtong Oktubre 2, 2023. Mapasalamaton hino na mga tulunghaan sa mga lakang sanggit gawa sa mga nakatabang kini sa nga mapanindot ang ilang pader, makatabang usab kini sa pagtudlo sa mga estudyante kabahin sa kultura sa Pilipinas. Ang theme sa ilang mural painting is immortalizing unity and resilience. So makita nato nga daghang kay mga kuan murag culture sa Philippines. So makita nimo dito mga jeep, tong uban pang bayanihan. Samtang gibansay na ang ikaduhang batch alang sa Basic Law Enforcement Search and Rescue ug Basic Cycle of Intelligence and Monitoring Training sa Panabo City niadtong milabay nga adlaw. Ang mga partisipante sa mong training gikan sa 19 ka mga barangay sa Panabo City. Kinsa naglangkob sa Barangay Peacekeeping Action ug Badak Auxiliary Team. Pipila sa mga gibansay kanila maong Basic Search and Rescue, Community and Terrorism, Bomb Detection, Arrest, Warrantless Arrest, Preservation of Evidence, Reglementary Period of Offense Committed, Investigation, o Basic Cycle of Intelligence. Mapasalamaton ang City Government of Panabo sa mga mitambong sa mong pagbansay. Sanglit sila ang mamahimong kaabag sa kapulisan, alang sa kalinaw ug hapsay diha sa matag barangay. Kaniadtong Lunes, una nang gibansay ang unang batch sa mga bipat ug badak sa Panabo City, gikan sa 21 ka mga barangay. Ug mao katong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao, ako si Julius Pakot. Mayong adlaw. Daghang salamat Julius Pakot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4.
Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Pag-asa ng buong Pilipinas. Pag-asa ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will plant this nation in the world with a supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Ang programang ito ay nagpapatuloy dahil sa inyong walang tigil na pagtangkilik, pananalangin at higit sa lahat, katapatan sa pagkakaloob. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. God said, Jesus is our King all over the church. Jesus is our King all over the Philippines. Jesus is our King all over Asia. Jesus is our King all over the world. And the man of God and the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with a supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Ako po si Brother George, nakatira sa Taguig City. Nung dati wala pa ako sa Jesus is Our Shield, ang buhay ko ay magulo, walang kapayapaan. Dahil nga kulang tayo sa gabay ng magulang, tayo ay nagkaroon ng maraming bisyo, tayo ay natutong uminom ng alak, malakas manigarilyo, nagsusugal, tumikim ng bawal na gamot, at natutong mambabae. So dahil sa mga nangyayari, nagulo yung aking pamilya sa pagitan naming mag-asawa at lagi na lang kami nag-aaway. Ang buhay rin natin ay mahirap dahil nga sa ating mga bisyo, tayo ay kinukulang sa lahat ng pangangailangan. Wala tayong naiipon dahil nauubos lahat sa bisyo. So dati ang trabaho natin ay puro contractual lang, isang janitor, dishwasher, factory worker, at matagal na naging standby, nawala ng trabaho. At tayo ay natanggap sa isang restaurant, isang pastry chef. Hindi pa rin tayo nagbago ang buhay. Dahil nga po sa ating mga ginagawang bisyo, tayo po ay nagkasakit ng high blood at tayo ay uminom ng maintenance hanggang sa mga 10 taon tayong uminom ng maintenance. Pero hindi pa rin naman talaga totally gumagaling. Tayo na ospital na inabot iyon ng mga halos 5 buwan at gumastos tayo ng malaki. Nagkaroon din po tayo ng insomnia at tayo rin po ay nagkaroon ng sakit sa likod. Tayo po ay gumastos ng malaki sa therapy. Pero hindi rin talaga siya totally magaling. Well, Philippine authorities are set to implement a community quarantine of the entire region of Metro Manila this Sunday. That's to slow down the spread of COVID-19 in the country. March 2020, na-lockdown yung buong Pilipinas. Halos wala tayong pasok. Nagkaroon tayo ng pagkakataon magbasa ng Biblia. Doon ako na convict, na guilty sa aking mga ginagawang mga kasamaan. Nagkaroon tayo ng takot, nagulo yung aking isip. Doon ako naghanap ng katotohanan. Ang himala pong ginagawa ng Panginoong Jesucristo ay sumasaklaw sa lahat ng bahagi ng ating mga buhay. Either siya po'y kaligtasan, kagalingan sa iba't ibang mga sakit at karamdaman,
kalayaan po sa alak, bawal na gamot, sigarilyo, sugal, pangit na ugali, kalungkutan, kapanglawan, takot sa kamatayan. Ano man po mga himala ang kailangan natin, lahat po ng ito ay kayang ibigay sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. So ito lang po ang simpleng pagpasok sa langit. Walang kasalanang pagsisisihan mo ng buong puso ang hindi patatawarin ng Diyos. Ang ibig sabihin ng salitang repentance, nagbago ka ng isip, nagbago ka ng puso, nagbago ka ng maling gawa, tumalikod ka sa kasalanan, humarap ka kay Kristo. At yung kanya pong dugong na buhos sa krus ng Kalbaryo, ang katapat po nito'y kasalanan ng sangkatauhan dahil siya yung kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sangkatauhan. So sa gitna po ng ganong sitwasyon, tayo'y humingi ng kalinga, ng pagmamahal sa ating pamilya. Subalit, imbis na pagmamahal ang kanilang tinugon, yun narinig pa natin ay sumbat dahil sa ating mga pagkukulang. So doon po tayo nalungkot, lalong nagkaroon ng hindi magandang pakiramdam, naghanap tayo ng katotohanan. So, nung time na yon, pumunta tayo ng church sa Katoliko, pero sarado nga po, wala tayo nakausap. Ngayon, meron akong kumpare na umatin sa main church, Jesus is our shield. Doon tayo humingi ng tulong at tayo pinaliwanagan, tayo kanilang pinagpipray at doon po medyo gumaan yung ating mga pakiramdam. At ako nga po ay nakadalo sa Jesus Our Shield Main Church. Tayo nagmithi ng kagalingan sa ating mga sakit. Ang sabi ko noon, makita ko lamang yung lingkod ng Diyos na si Apostol Carillo ay gagaling na ako. So ganun nga po nangyari. Nung pagpasok namin sa main church, ramdam mo yung presensya ng Lord. Nung nananalangin yung man of God na si Apostol Carillo, tayo sumabay, tayo po'y umiyak, napuspos, sobra yung ating luha, yung pagtangis, kaya gumaan po ang ating pakiramdam. At doon nga po, naramdaman natin yung kalayaan, yung kagaanan ng loob. Tapos nung tayo umuwi na sa bahay, tayo nakatulog na po ng mahimbing. Gumaling tayo sa sakit sa likod at sa high blood. Ang lahat nga po ng gamot na binili na po natin ay hindi naubos dahil gumaling tayo agad. Ngayon wala na po tayong nararamdamang sakit sa ating katawan. Tayo ay patuloy na dumadalo sa Jesus is Our Shield Main Church. Nabago ang aking buhay, ang ating mga bisyo ay nawala. Binago niya rin po ang ating pamumuhay. Hindi na po tayo nagsasalita ng mga hindi maganda, yung nagmumura. Marunong na tayo maging mahinahon sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras. At nagkaroon na rin po tayo ng panahon sa ating pamilya. At yung ating pamilya ay nagkaroon ng kapayapaan. Hindi na kami nag-aaway ng aking asawa. Dahil nga po sa ating pagsunod, nadala ko po yung ating pamilya sa Jesus is Our Shield. Kami po'y committed na dumalo sa bawat gawain, maging sa prayer meeting at sa evangelism. Matagal na lahat ng kailangan natin, hindi pa tayo pinapanganak, hinanda na ng Ama. Inaantay niya lang yung ating pagsunod. Kung bakit niya hinihingi ang salitang obedience, sapagkat ito lang ang tanging way upang yung glory ito ng overwhelming, pati itong blessing na ito na abounding at overflowing ay mapanatili ng lahat at ma-enjoy sa buhay nila habang panahon. Kung hindi mo kailangan hanapin, hindi mo kailangan pagpaguran. Ang gusto na Diyos, i-enjoy mo, iyo, masatisfy ka. Kaya ang kondisyon isa lang, obedience. Hindi siya Diyos ng mga patay, siya ay Diyos ng mga buhay. Hindi siya Diyos ng kahirapan at kasalatan at kamangmangan. Siya ay Diyos ng kasaganan at ng karunungan, pagpapala at biyaya. At pag siya'y nagpala, hindi niya gagawin sa loob ng 10 taon kasi mababala siya. Ito na ang panahon. At wag mo nang alamin kung paano yung gagawin kasi tao ka lang, hindi mo maabot. Isa lang gawin mo maniwala at sumunod. Natuto po tayong magbigay ng ating tithes, ng offerings, at tayo po ay pinagpapala ng Panginoon.
na higit sa ating pangangailangan. Nung hindi pa tayo nagta-tithes, hindi tayo nakukontento sa lahat ng ating natatanggap. Mula nung tayo nagbigay ng tithes at offering, satisfied na po ang ating buhay. Sa biyaya ng Lord, tayo po ay binigyan niya ng magandang trabaho at tayo naging isang department head ng bread and pastry sa isang komisari sa Makati. At nung tayo nga po ay natutong magbigay ng first fruits noong 2021, agad naman pong binalik ng Panginoon yung ating binigay na first fruits. Dahil sa tayo na ospital noong 2020, ang lahat ng nagastos natin sa ospital na reimburse ng company na hindi natin inasahan sa halagang mga 40,000. Dahil sa aking pagpe-first fruit, kahit lockdown na hindi tayo pumapasok, tumatanggap pa rin tayo ng kompletong sahod. Ang aking pamilya ay pinagpala at hindi pa rin tayo kinukulang sa ating pangangailangan. Tapos ito nga po, noong 2021, gusto natin mag-first fruits para sa 2022. Nabigyan po tayo ng bonus ng company ng isang buwang sweldo. Kaya yung first fruit ay naibigay natin kaagad. Kapag tayo pinagpe-first fruit, ang ating mata hindi lang nakatingin sa blessing na tatanggapin mo ngayon, pati yung investment sa hinaharap ay i-enjoy mo. At yan yung nangyari sa Jesus is our shield. Kaya 2 taon na po yung lying ng Diablo about COVID. Kahit minsan ng ministeryong ito hindi na-apekto. Pagko sa gitna ng krisis ay pinayaman niya tayo kasi alam natin ang katotohanan. Wala tayong pakialam kay bumagsak ang economy ng mundo. Ang ating pakialam nandoon sa pangako ng Diyos na ito po ay promise to come at dahil sumunod ka ng January, yung February mo hanggang December on and on ay secure. Dahil nga po sa pagsunod natin sa Lord, tayo ay nabiyayaan ng isang motor, isang Avanza, 2 bahay sa Western Bicutan, Taguig. Yung isa naman po ay sa Laguna. Pinapawahan namin at ito'y dagdag biyaya para sa amin. Nagpapasalamat pa ako sa Panginoon dahil dinala niya tayo sa tamang tao, tamang turo, tamang ministeryo. Sa buhay ni Tatay Apostol at Nanay Ellen, sila po ay totoong lingkod ng Diyos at ang kanilang mga tinuturo ay purong katotohanan. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa kanilang buhay dahil kung wala po sila, tayo ay nanatili sa kasalanan. Kaya totoo talaga yung pagbibigay ng mga tithes and offering, kaya't magbigay na kayo para kayo mapagpala, kagaya ko at buong pamilya ko. Kadalasan po, nagtatanong tayo, ano ba yung dapat gawin pagkatapos nating maranasan yung kabutihan ng Diyos at magkaroon ng bahagi sa isang napakatagumpay na makalangit na gawain kagaya nito? Alam niyo, ang pinakamaganda pong gawin ay magpuri na magpuri sa Diyos. Umawit ng umawit, sumamba ng sumamba, magpasalamat na magpasalamat. Alam niyo, yung privilege po makapagbiyahe po tayo ay nararanasan ko. Nakikita po natin yung magagandang mga lugar, no? Mga bansa, yung mga kagubatan, kabundukan, karagatan, mga poles, mga lugar na marami pong puno, mga halaman, mga beaches, mga seas. At isa po yung natutuhan ko sa Diyos na hanggang ngayon po'y daladala ko. Sa Kanya pong kasimplihan, at ang Diyos po'y lugod na lugod po sa bagay na yun, ay yung magpasalamat po sa Kanya na yung Kanya pa mga nilikhang kagaya ng mga binanggit ko ay nakikita natin. Nai-enjoy po natin. Hanap siya ng puso mo pagpasalamat. Nakalimutan na po ng church yung exhortation ng Word of God eh. Doon sa 1 Thessalonians 5:16, ang sabi doon, rejoice always in the Lord. At sa verse 18, ang sabi ron, in all things give thanks to God because this is the will of God for you in Christ Jesus. In all things. Na, hindi po natin sinasabing kasama rito, nagkasakit ka, magpasalamat ka kasi may cancer ka, na COVID ka. Hindi po yun ang sinasabi ng Biblia. Hindi siya po pwede mag-against sa naganap sa cross. At yun po yung problema na maraming churches at bishop at pastor na
Para ba ang cancer, ang COVID galing sa Diyos? O ano man pong karamdaman? Ibig sabihin po ba yung, ano ba yung tinanggap mo? Ano ba yung nangyari sa iyo? Ano ba yung naranasan mo sa Diyos? So meaning to say, ano ba yung mabubuting bagay na ginawa ng Diyos sa iyo? Kasi wala po akong alam na nakaranas ng pangit na bagay, almost namatay po siya, magpapasalamat. Pangit yun eh. Hindi gawa ng Diyos yun. Hindi mo pwede pagpasalamat yung gawa ng Diablo. That is too basic. Kaya ang Bible, very specific and definite. Dapat mo ipagpasalamat, maliit o malaki, ay yung gawa ng Diyos. Kasi mabuti yun. Maganda yun. Yung po ang tamang theology. Sa lahat daw po ng bagay. At pagka nakita nila na ikaw ay mapagpasalamat, itataas niya yung meron ka eh. Yan naman kasi ang principle eh. Amen. Kaya dapat, yung puso natin, so meek, so tender, so humble, no, to appreciate the goodness of God. Actually, hanggang ngayon po hindi po naintindihan po ng Diyos kung bakit ginagawa ng Diyos yung maraming magagandang bagay at mabubuting bagay na yan eh. Totoo po na ang pundasyon po ay pag-ibig, no? Wala naman pong iba kasi yun po ang nature niya. Kaya lang po, yung pong part ng lahat, no, na dapat niyang gampanan, in response, you have to get that, in response sa ginawa ng Diyos sa Kanya, hindi niya po ginagawa. Amen. At yun na nga po Israelita. Pero meron pong purpose ang Diyos eh. At yun po in-expect niya, na basta naranasan natin yung kanyang loving kindness, yung kanyang pong bountiful mercies, yung kanyang amazing grace, dapat meron tayong response at ito po yung dapat nating maging response. Psalm 107 verse 20, He sent His word and healed them. No? Past tense, kasi nga yung healing, tapos na yan eh. And delivered them from their destructions. Ang konteksto po nito ay patungkol sa mga Israelita, na nagkasakit kasi matigas sa ulo, sumusuway, nagre-rebelde, no? Sabi, hindi totoo sa Diyos. Fake po yung pag-ibig, fake po yung mga pagsunod. So, ibig sabihin, sila po yung nabuhay po sa hypocrisy. And then, sila po yung nagdanas na maraming dusa patungo po ng kamatayan. Sila po yung umiyak sa Diyos, nagrepent, nagsisi. And God sent His word and healed them and delivered them from their destruction. Upang nang sa ganun, pagkatapos pong maligtas ng lahat gumaling, ang sabi ng verse 21 na ito na, that men would give thanks to the Lord for His goodness. That is the reason. Ito dapat yung response natin. Magpasalamat sa Diyos ng paulit-ulit. And for His wonderful works to the children of men. Mga creation wonderful works ng Diyos yan. Para sa tao. Yang ginawa lang ng Diablo, sinira yan, dinumihan, gumamit ng mga tao. But from the beginning, it is a perfect, wonderful works or creation from God for us to enjoy. That men would give thanks to the Lord for His goodness. Yun po yung immediate response na inaantay ng Diyos. Yung magpasalamat tayo sa Kanya. Kaya pagka ikaw ay God's conscious, na-appreciate mo ang Diyos Una sa lahat, bunga ng mga bagay na nakikita mo. Alam nyo, kahit bigyan ka ng Lord ng 1 trilyong pera, pag hindi ka mapagpasalamat sa Diyos, ano lang to ng kaluluwa mo bigat. Chastisement ito ng buhay mo. At kahit nasa iyo na lahat ng kayamanan ng buong mundo, maghahangad ka pa, hindi ka makukontento. Yun po yung bunga ng unthankfulness mo. And the more you have it, the more it gives leanness or grip or pain to your soul. The more you have it, it gives leanness, pain, and grip to your soul. Pero kahit nawala kang trilyon, you enjoy life with God. Kasi thankful ka sa Diyos. Tayo si Jesus, ang sabi ng Bible, He go to the cross with joy. Lahat naman po na nagpunta ng cross, hindi naman nakarating talaga ng lugar na papapakuan. Doon pa lang sa travel lang, amatay na sila Wala naman talaga nakarating sa cross na buhay.
Piling-pili. Majority died on the street. Pag tinanay niyo po yung mga mukha nila, puno ng pain, agony, no? Talagang makikita mo yung galit, kapanglawan, lungkot, no? Pero ang Lord, He go to the cross with joy. Kahit yung mukha niya disfigure sa ngayon kay Isaiah, the prophet sa Isaiah 52, na talagang wala ng beauty sa countenance niya, glory na lang makikita mo. Disfigure yung mukha niya sa hirap ng dinanas niya. Pero siya po'y puno ng kagalakan. Pumunta ng cross. Now, ang tanong ito, isipin mo, ang hirap ng dinanas niya, pagkatapos pinatay pa siya. Tapos puno ng kagalakan. So, paano yun? Kasi yung gagawin niya, will ng Diyos. How many times I must say this? Christ has no alternative. No alternative. Hindi lang po sa kagalingan, hindi lang sa kapatawaran ng kasalanan. Sa lahat ng bagay, He has no alternative. Patungkol sa kapayapaan, nagalakan, kasaganaan, kasiyahan, karangalan, kaluwalhatian, kapangyarihan, kapuspusan, kalakasan, Christ has no alternative. Sa kakulangan po ng tamang turo mula sa apostol, ano yung church ngayon? Ayun, marami siya alternative. Si sister, si brother, asawa niyang lalaki, asawa niyang babae. Kailangan mo pang aluin yung asawa niyang babae para pumayag siyang i-release ka. Kailangan mo pang aluin yung asawa mong lalaki para payagan kang i-release siya. That is not Christianity. It is a crime against God. It is an offense against Christ and His cross. Anong pag-alo yung kailangan natin? Tungkulin natin sa Diyos yun yung unang utos, pakamahalin natin siya ng buong puso, buong lakas, buong kalat, buong pag-iisip. Bear in mind, unang utos ito, hindi ito ikasampung utos, unang utos. May asawa ka o wala, tungkulin mo yan bilang nilikha ng Diyos, amalin siya ng buong puso, buong lakas, buong kalat, buong pag-iisip. At ang beauty lang na nagsama kayong dalawa, dalawa na kayo magmamahal ngayon ng buong puso, buong lakas, buong kalat, buong pag-iisip. Yun yung dapat unang-unang ituro, i-cancel sa mga gustong mag-boyfriend at mag-girlfriend at magsipag-asawa. Yun yung unang-unang dapat ituro. Kasi pag hindi ito naituro at hindi ito nalaman at nilakaran ng tinuturuan, ang paliligayahin niya, yung asawa niya at yung sarili niya, silang dalawa lang sa pangalan ng Diyos. At kung meron man siyang ibigay na love sa Lord, 50-50 po yun. Pero sabi ron, you shall love the Lord your God with all. Say that, all. Pakilakas. Isa pa. All. With all your heart. With all your soul. With all your mind. And all your strength. Sabihin yung buong pagkatao mo sa Kanya. Kaya, inaantay na po tayo ng ating pong mga pamilya, ng ating pong mga barangay, ng ating pong mga bayan. Bakit po nila tayo inaantay? Dahil yung solusyon po sa nila mga sakit at karamdaman, problema, kahirapan, kalungkutan, kamatayan, takot, pag-alat, pangamba at gawa ni Satan ay nakatira sa atin. Kaya ang unang-una nyo pong gawin, pag-uwi ninyo, saan naman kayo sasakay, anumang araw kayo uuwi, sino man po yung inyong makakausap, makakaniig, makakadaupang palad, ay i-reveal ang buhay ng Lord. At expect nang unang-unang makukontak ninyo at makakakontak sa inyo ay papasok sa langit. Kaya yung Diyos pong hinahanap ng lahat nasa atin. Nadadama, nahawakan, nararanasan, nakikita, nakakausap. Inuulit ko, ang solusyon sa lahat ng sakit at karamdaman para gumaling nakatira sa inyo. Huwag niyo silang ituro kung kani-kanino. Nakatira sa inyo ang solusyon. Ang kailangan niyo i-minister ang Panginoong Sama sa inyo sa kanila. Kaya niyang pagalingin ang lahat ng mga sakit at karamdaman. Hindi ilan, hindi pinili, lahat. Hindi niya kinakailangan mangaral dyan ng 7 oras para may mangyari. Kung naunawaan niyo lang ang sinasabi ko, lumalakad ka na, una ang liwanag ng Diyos sa iyo. At tapos nakabalot sa buong katauhan mo is something to grasp and understand.
That is how you will enjoy intimacy and fellowship with the Lord. Yung meron kang malaking awareness na yung Diyos nakatira sa iyo. Malaking awareness na tanging solusyon sa lahat ng problema at kailangan ng mundong ito. I was in Japan many years ago. Yung po nagdadrive po sa ating anak nating Hapon, ay hindi ko po alam na masamang-masama po yung pakiramdam. Hindi nakakatulog. At kung talagang iisipin mo, ay patungo po siya sa kamatayan. So nung ako po lumabas po ng tinutuluyan ko para pumunta sa sasakyan, siya po ang nagmamaneho at ihatid po ako doon sa lugar ng conference, nakita ko po siya, binati ko po siya at ilakbayan ko. Wala po ko alam na siya po may karamdaman at ganun kalala. Wala akong sinabi, hindi ko siya pinag-pray. Binati ko lang, sabi ko, gandang araw, at ilakbayan ko siya. Siya po'y nahil. The Spirit of God in you is tangible. Nararamdaman, nararanasan, nakakausap, nakikita, naririnig, naiiwan sa mga picture sa post ng Jesus Eye Shield sa page ni Tatay. Daman-dama mo ang Diyos. Yan ang nakatira sa inyo. At kung meron kayong dapat ingatan ngayon, number 1 sa lahat ay ang puso nyo. Yan ang palagi nyong iingatan. Hindi, Tatay, malinis puso ko. I know. Pero paano mo mapanatiling malinis ang puso mo? Hindi patuloy mong ingatan. At lahat ng gagawin ni Satan na attack, kahit talo siya, maliit o malaki, ay isa lang ang purpose para umihil ang puso nyo. Sa simpleng Tagalog, payong Tatay, huwag kang mangmang para pumatol sa diablo. Bakit gusto ng agila na ang laban sa sawa ay sa kalawakan, hindi sa lupa? Sapagkat walang power ang ahas sa kalawakan. Ang power niya ay nasa lupa, nasa buntot niya. Hindi niya magagamit yun sa kalawakan. Pag si Satan ay gumawa ng mga paraanan, at ang ginamit niya ay paraan ng mundo, flesh, wag ang papatol ron. Defeat the devil in the realm of the Spirit. Through the manifestation of the fruit of the Spirit and demonstration of the gifts of the Spirit, do it spiritually. Don't fight the devil in any place, in any form, through the works of the flesh. At tatalo ka. At yun yung problema ng marami. Allow God to control your whole being para hindi ka mag-submit sa gawa ng laman na gusto ni Satan i-apply mo. At alisin yung pagiging spiritual mo at bigyan ka ng pansamantalang pagkalimot na may nakatira sa iyong higit na makapangyarihan sa kanya ng bilyong ulit. Gagawin ni Satan ang lahat ng paraan para dumihan ang puso ninyo. Guard your heart. Out of it will flow the issues of life. Proverbs 4:23. Paano niya gustong dumihan ang puso nyo? Yan, gagawa siya ng mga eksena, sitwasyon, pangyayari. Para kayo'y magtampo, maghinanakit, sumama ang loob, magalit, mahabag sa sarili, huwag magpatawad, magsalita ng negative, huwag tayong pumayag. Na sa anumang paraan, hindi sinasadya o sinasadya, maliit na bahagi lang o nabigla, na ito mga binanggit kong gawa ng laman, ay maging response mo laban sa gawa ni Satan. Si Jesus kahit minsan, hindi siya nag-resort sa anumang works of the flesh. He do all things in the Spirit. Through the fruit of the Spirit, the character of God. And what is the fruit of the Spirit? And the fruit of the Spirit is what? Love, peace, joy, meekness, goodness, faith or faithfulness, temperance, self-control, or long-suffering. Are you with me? And demonstration of the gifts of the Spirit. The gifts of communication, tongues,
interpretation of tongues, prophecy, the gifts of demonstration, working of miracles, gifts of healings, gift of faith, and the gifts of revelation to reveal something, discerning of the spirits, the word of knowledge, and the word of wisdom. Ito yung response natin sa lahat ng attack ni Satan. The character of God. The power of God. Remember, yung maliit na hinanakit at malaki hinanakit, hinanakit pa rin yan. Yung malaki hindi pagpapatawad at maliit na hindi pagpapatawad, hindi pa rin pagpapatawad yan. Yung malaking habag sa sarili at maliit na habag sa sarili, habag pa rin sa sarili yan. Yung malaking negative confession at yung maliit na negative confession pa rin yan. What you say is what you get. Life and death are in the power of the tongue. Those who love it shall eat the fruit of it. Maging maingat kayo. Huwag niyo nga kalimutan, Christ who lives in you is your defensive and offensive weapon to all works of the devil. At ano po ang karakter ni Jesus? The fruit of the Spirit. Ano po yung power niya? The gifts of the Spirit. Lahat ng yan ay nasa sa inyo, umaapaw sa buhay niyo. At para lagi po tayo spiritual, then, be with Jesus always. Spend much time with Jesus. Acts 4:13. Si Peter, kung bakit naging powerful, because he had been with Jesus. The more you have been with the Lord, the more it's so easy for you to become like the Lord and to do the works of the Lord. Be with Jesus always. At huwag natin kakalimutan, mga anak, being like Jesus, begin in His presence, continue in His presence, and end in His presence. Kung malalim na ang inyong communion sa Lord nung nakalipas, ngayon, mas lalo niyong laliman. Paano ba nila malalaman ang Diyos sumasayo? Dahil ba malakas kang sumigaw o mahina yung tinig mo? Dahil ba mataas kang tumalon o hindi ka tumatalon? Dahil ba hallelujah ng hallelujah ka o minsan tipid ka sa pag-hallelujah? Yun ba ang basihan? Alam ko, ang simpleng basihan, ito So ngayon po, tayo po'y dadako na po sa pangangaralan sa litany sa tinatawagan po natin ang atin pong mahal na pastor. Si Pastor, carrier of God's glory. Ayan, ang tinawag ka, nang lumakad ka, nadama nila yung presence ng Diyos. Yun yung sign. Do you get that? Tinatawagan natin ngayon si Pastora, the carrier of God's glory. Eh, nung umaakit ka pa lang yan, daman nila yung presence ng Diyos. Yan ang sign na ang Diyos sumasa iyo kahit wala ka pang sinasabi. You carry the tangible presence of God. At naramdaman nila nung pumasok ka na auditorium ng mga chapters natin, ng mga cell group houses na yan, nagbago yung atmosphere. Andiyan na si Pastora. Andiyan na si Pastor. Ano sabi ng Bible about Jesus? We have seen His glory. So, ibig sabihin, tinitingnan ng mga apostle, ng mga alagad, ang Panginoon. Paano siya gumalaw, kumilos, nag-minister. Kasi kung hindi nila tinitingnan, they will never see His glory. Bukas yung mata nila, dilat. They observe the Lord. Parang isda sa pispan, we observe the fish while swimming in the water. Yun yung ibig sabihin. Kaya pag sinabing you are a woman of God, you are a man of God, you know how to walk with God. You know that Christ is in you and you are in Him, hidden in His presence. Kasi may mga time sa great move ng Diyos, you cannot preach and add more minutes and hours to your former preaching sa kapal ng glory. Dadating tayo ron. Kaya makakasama sa biyahe ko at makakakita niyan sa Facebook, sa TV, sa radio. You must learn that. At kung paano ko isi-simplify sa mga tao ang gagawin ng Diyos. Mga 15 minutes lang siguro yon. Tapos yung demonstration ng glory at power yun ang mahaba. Yung signs and wonders. At makikita niyo yung pagkakaiba ng pagdadala ng pangangaral sa mga unbeliever na nakikinig at kung ang church ang tinuturuan mo. Makikita niyo pagkakaiba. You must learn that. And always learn from that.
Kaya nga pag sinabing you are led by God, ang ibig sabihin, hindi palagi na yun ang mangyari kagaya ng gusto mong mangyari. Kasi pinangunahan ka na niya. Ibig sabihin, meron siyang ginawang mas maganda kaysa dati mong ginagawang maganda naman, pero mas maganda yung gusto niyang gawin ngayon. He is teaching you something you don't know before. You must learn now. Ang number 1 kasi nagbibless sa lahat ng gathering, bahay, prayer meeting, corporate fasting, worship, praise, celebration, thanksgiving, whatever it is. Wala namang iba but the tangible presence of God. Siya rin ang nag-i-end ng lahat ng bagay. Kaya mas magandang matapos ang gawain na yung mga tao na nanatiling uhaw, gutom, lasing para madama nilang hindi pa ito wakas. May nag-aantay pang mas greater. Kaya uwi kayo na dala-dala ang lunas sa problema ng lahat na may sakit at karamdaman. In your presence, there is peace. In your presence, there is joy. I will linger and I will stay in your presence day by day. Till your likeness may be seen in me. Sabi niyo, pitong lahat kayo kung may karamdaman, Ama, patawad po sa lahat ng kasalanang nagawa ko. Wala pang kabata hanggang sa oras na to. Matawad po sa aking mga lungkot, tampo, hinanakit, sama ng loob, at tabag sa sarili. Katawad po, ikaw kayo uminom ng alak, nagmura, nanigarilyo, nagsugal, nagsinungaling, nangalunia, nakiapid. Katawad po, ikaw pa'y naging makasarili. Tinatakwil ko ang lahat ng kasalanan ito. Pati yung paniniwala sa horoscope, sa tarot reading, sa Feng Shui expert, sa tradisyon ng tao. Higit kong paniniwalaan ang salita ng Diyos dahil siya ang totoo. Panginoong Hesus, gusto kong pumasok sa langit. Gusto kong maging anak ng Diyos. Gusto kong maranasan ang lahat ng iyo ay sumaakin. Tanggapin mo po ako. Nagbabalik loob ako sa iyo, Ama. Panginoong Hesus, hindi ako mamumunga malibang ako'y sumaiyo at ikaw ay sumaakin. Pumasok ka sa puso ko ngayon. Tinatanggap po kita bilang personal kung Diyos, Panginoon, manggagamot, tagapagligtas ng aking buhay. Hugasan mo ko ng iyong banal na dugo. Ikaw na ang maghari, mamayani, maging Panginoon at masunod sa buhay ko. Salamat po na dahil sa iyo, anak na ako ng Diyos. At pinatatawad ko na ang sino mang tao na ako'y naghinanakit at nagtampo. Ngayon din, pinapatawad ko sila. Sige po, buksan niyo mga labi niyo, patawarin niyo po sila. Bawat maalala niyo pong tao na kayo may hinanakit at tampo, patawarin niyo po sila. Sa susunod na outpouring ng Holy Spirit,
ang buong bayan ay kukunin ng Diyos. Believe me, sa susunod na biyahe ni tatay sa mga bayang hindi ko napuntahan, that whole town, that whole municipalities will be taken for Jesus. Believe me, it is coming to pass at ang pagkuha sa Kanya ay malapit na. Preparation, invasion, possession. Keep praying, congregation. Keep praying. Everybody pray. Yung natyo kamay nyo sa kanila na ang kagalingan ay maranasan po nila. Huwag po kayong tumigil hanggang hindi po tapos ang gawain. Keep praying. Kasama kayo sa TV screen, sa Facebook, sa YouTube, sa radio. Everybody keep praying. Inulit ko, milyon po ang dapat abutin. At ang ating panalangin ang magiging daan upang sila pong lahat ay gumaling. Pinawawalang bisa ako ang cancer, ang sakit sa buto, sa bato, sa lapay, sa apdo, sa baga, sa bituka, insomnia, myoma, takot sa COVID-19, monkeypox, I rebuke you. Come out! In Jesus' name and never to return. Sakit sa atay, sa lapay, die! I rebuke you. Hepatitis A and B, die! Glaucoma, catarata, die! Mataas na blood sugar, diabetes, die! Mataas na cholesterol, die! Mataas na acid reflux, die! Mataas na uric acid, die! Mga gas sa katawan, die! Bloated spirit, go! Leave, I rebuke you. Pagkabulag, pagkapipi, pagkabingi, cancer, glaucoma, catarata, astigmatism, die! I rebuke you. Leave that beautiful eyes in Jesus' name. Mga goiter na yan, mga bukol na yan sa lalamunan, sa dibdib, sa loob ng ilong ng mata, die! Kirot ng mata, I rebuke you, die! Infection, bacteria, microbio, die! Sirang bato, mabuhay ka! Sirang buto, luminis ka! Lamig sa katawan, die! Sakit na mga litid buto, na mga ankle, na mga joint, die! Lumalaki yung puso, maging normal ka. Butas sa puso, matakpan ka. I break every generation curse. Die! I break every genetic ties. Die! I rebuke you out of them in Jesus' name. Mataas na high pressure, die! Be normal. Mataas na pressure, die! Be normal. Cholesterol na mataas, die! Be sanctified. Ulcer, die! Myoma, die! Ano mang kirot ng katawan, bukol, maliit, malaki, die! And come out! Once and for all and never to return. Now, gumalaw na po kayo. Wave niyo po yung dalawang kamay. Wave niyo po dalawang kamay niyo. Lakasan niyo po. Lakas, lakas. Lakas, wave, wave, wave. Saradong tenga, bumukas ka. Pagkabingi, demonyo ka, come out of the tears. Come out of the teardrum, come out. Sakit ng tenga, I rebuke you, come out. Allergy, die. Wave. Mga matang nakasara, bumukas ka. Labas ng matang yan, sarado, bumukas ka, luminis ka. Taas po yung dalawang pa, kanan, kaliwa, kanan. Bilisan niyo po, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Ben, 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 ben. Ben. Swing yung katawan, swing, swing. Swing. Suntok yung kamay ng malakas, dalawa. Wave yung dalawang kamay. Kung kayo po'y buntis nagdadalang tao, naglilihi, huwag kayong tatalon. Pero kung hindi po kayo buntis, hindi kayo nagdadalang tao, hindi kayo naglilihi, kaya yung tumalon, talon. Lukso. Lumpad. Thank you, Jesus. Sabihin niyo, Lord, magaling na po ako. Lahat ng sakit ko, wala na. Magaling na ako. Kinuha mo na karamdaman ko. At lahat ng pangangailangan ko ay sinagot mo na. Lahat ng pangangailangan ko ay tapos na. Dahil lahat ng iyo ay akin. Ikaw ay sumaakin. Kaya lahat ng iyo ay akin. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Palakpakan natin si Jesus. Lahat po ay tumalon. Lukso. Isa pang malakas na palakpak. Sabihin nyo ng malakas, Lord, salamat po.
Magaling na ako! Magaling na ako! Woo! Magaling na ako! The supernatural testimonies of God. Man of God, si tatay daw po ay mula po sa Laguna at nakarating po siya dito dahil in-invite po siya ng kanyang kaibigan. Sangayon po sa kanya, 30 minutes pa lang daw po, hindi na daw po siya makatayo ng matagal dahil po masakit po yung kanyang mga tuhod. Ngunit nung nanalangin daw po kayo at sumabay daw po siya sa pananalangin, naramdaman daw po ni tatay yung dalawang tuhod daw po niya, pinalakas po ng Panginoon at saka ngayon po naisisipan na po niya, tanda po na siya po yung pinagaling nating Diyos na buhay. So dati, hindi niyo po nagagawa yan, tatay? Hindi. 30 minutes pa lang kayo nakatayo, nangangalay na kayo. Gano'n nakatagal kayo nakatayo kanina? Ay, matagal na, mag-isang oras naman. Tapos hindi kayo dati nakakasipa? Hindi. Masipa. Sige, sipahin si Satanas. Sige, lakasan nyo. Walang tao rito. Takbo. Sige po, takbo. Balik, balik. Balik. Hindi nyo dati nagagawa yan? Tuloy-tuloy po ang himala sa oras ng himala. Sino po nagpagaling sa inyo? Si Lord. God bless you. Anong nangyari? Purihin po ang ating Diyos na buhay. Si Sister Rubilin po ay taga Batanes. Siya po ay na-diagnose noong May 11 na mayroon po siyang hydrocephalus. At ngayon po, sa pagdalo niya po rito, gumaan po ang kanya pong pakiramdam at siya po naniniwala na siya po ay pinagaling ng ating Panginoon. So, yung hydrocephalus, sa akin pong understanding, ulong lumalaki. Bunga ng tubig. Tama yon? Opo. So, kumusta na yung ulo mo ngayon? Ano po, magaan naman po kasi palagi po siyang sumasakit. Pero ngayon po, na-bless po ako, super blessed kasi sobrang haba ko pong nakaupo ngayon dito sa sobrang oras po. Hindi ko po siya naramdaman na sumakit ngayon. So, sino nagpagaling sa iyo? Si Lord po. God bless you. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Nagasan ng buong Pilipinas. Nagasan ng buong Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. He will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat sa oras at araw na to. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang kadakilaan. Gusto ko lang po mag-share sa inyo ng ilang biyaya na kung saan ay mapatotoo, nakapanood sa telebisyon, nakapakinig sa radyo. Ibig sa mga taong nakadaupang palad po namin. Patuloy naming naririnig ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang biyaya at kahabagan sa buhay ng bawat isa. Pinapatunayan niya po na totoo ang kanyang salita, totoo ang kanyang mga pangako, totoo ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Purihin ang Diyos na buhay, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Glory to God. Meron po akong hawak dito ng mga ilan lamang po sa patutuo sa milyon-milyong nagpapadala po ng pasasalamat sa Diyos. Mula po sa bayan ng Bukidnon, ako ay maraming sakit at karamdaman. Nagsusuka ako ng dugo. May UTI, nananakit ang aking kaliwang balikat. Nagsimula ito nang nangutang ang aking pamangkin na 4 na taon akong hindi binabayaran. Dahil sobrang sama ng loob ko sa kanya, ay binala ko siyang ipapatay. Pero purihin ang Diyos na buhay. Pagbukas ko ng aming TV,
At nakita ko ang lingkod ng Diyos na nangangaral at narinig ko ang tungkol sa pagpapatawad. Habang sumasabay ako sa prayer ng lingkod ng Diyos, ay umiyak ako ng umiyak at naramdaman ko na guminhawa ang aking pakiramdam at lahat ng sakit ko ay gumaling. Maging din sa bayan ng Leyte, ako po at aking asawa ay lubos nagpapasalamat sa buhay ng lingkod ng Diyos, Tatay Apostol. Isa po kami sa nakaranas ng himala sa pamagitan ng panunood ng telebisyon ng Oras ng Himala. Kami po ay matagal na gustong magkaanak dahil sa panunood namin sa turo ni Tatay ay tumaas ang aming pananampalataya. At nagkaroon kami ng baby. Purihin ang Diyos na buhay. After 12 years namin na pagsasama nang sumubok akong mag-pregnancy test, ako ay nag-positive. Glory to God. So, kung bakit ko po binasa sa inyo ito, dahil ito po yung napakahalaga na kung saan na ituloy-tuloy ang papapalabas ng Oras ng Himala, na kung saan ginagamit ng Diyos, ang lingkod ng Diyos, na sa pamagitan nito, extension ng buhay ng ating Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Kami nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagtitiwala ng inyong buhay, sa inyong panonood sa Oras ng Himala, sa bawat istasyon nito. Magpasalamat po tayo, magkaloob po tayo, makiisa po tayo, upang hindi lang po kayo ang makapanood nito, hindi lang po itong mga nakabasa po namin, hindi lang po yung nabasa mo nating milyong-milyong tao, kundi yung bilyong tao ay tumanggap ng dakilang himala. Dahil alam po natin ang katotohanan, ang pag-asa lang po ng tao sa mundong ito, si Jesucristo lamang. Dahil siya lamang po ang nagbigay ng buhay, siya lang po ang nag-alay ng buhay, siya lang po ang sinugo ng ating Amang sumasalangit, na kung saan ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoon Jesucristo nga, ay ibinigay niya para katubusan ng ating mga kasalanan at kagalingan ng ating mga sakit karamdaman sa pamagitan ng kanyang mga latay. Kaya mga minamahal, kayo po na masugid na nanonood ng programang Oras ng Himala, wag lang po tayo manood, wag lang po tayo magalak dahil gumaling tayo, wag lang po tayo makapakinig, kundi dalangin po namin na kayo po'y makiisa, makibahagi sa pamagitan ng pagkakaloob upang tuloy-tuloy po ang programang Oras ng Himala. Ang vision po ng programang Oras ng Himala, hindi lang po tayo makarating sa bawat istasyon, kundi magkaroon po tayo ng sarili. At ang dakila sa lahat, ang mabuti sa lahat, hindi lang po ito makikita po natin ginagamit ng ordinaryong kaparaanan, kundi ito'y ginagamit mightily. Amin, sa pamamagitan ng pagpapagaling sa wala ng pag-asa, sa mga taong walang kakayahan, walang pera. Amin. At sa pamamagitan ng programang Oras ng Himala. Kaya, hindi yung malaki, hindi maliit na yung pinagkakaloob, kundi ang maliit at malaki pag pinagsama-sama po, tayo po'y nakakapagbayad sa bawat airing ng Oras ng Himala. Sa bawat programa, uli, huwag niyo isipin maliit yan. At lalong huwag kayo mag-isip kung malaki ang ibibigay nyo. Amen? Mas maganda po na huwag nating isipin, malaki man o maliit, kung tayo po'y may kakayahan at kayo naniniwala na sa pamagitan ng inyong mabuhay, ang programang Oras ng Himala ay magpapasagana, magpapagaling sa ating kapwa. Amen? Sa ating mga minamahal na kababayan, hindi lang sa ating mga kababayang Pilipino, maging sa buong bansa kung saan inaabot na ng programang Oras ng Himala. Muli, maliit man o malaki, yung binabayaran nating 15 million above ay kabuuan ng inyong pagkakaloob. Kaya dalangin ko po sa inyo sa oras na ito ay masunod po natin ang utos ng Diyos na kung saan ang sabi po niya sa Book of Mark 12, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na higit pa sa mga ito. Amen? Kaya muli, ang inyong pagkakaloob na maliit o malaki, kabuuan ng 15 million above na binabayaran natin sa 4 nating istasyon sa television, 21 radio station, and then 100 plus na cable TVs.
Kaya dalangin ko sa oras na ito ay sa pamamagitan ng aking panawagan na ito, kayo po'y sumunod muli, maliit man o malaki, kabuuan ng inyong pagkakalugyan. At patuloy niyo nang maririnig mula sa aking puso, sa aking bibig, ang ganitong masalita na kung saan mula sa maliit o malaki, napakahalaga po niyan ang inyong pagkakaloob. Kaya ang dalangin ko sa oras na to, kayo'y pagpalain ng Panginoon, magdesisyon pa lamang po kayo, mag-isip pa lamang po kayo na kayo pupunta sa hulugan ng inyong biyaya, glory to God, ay mararanasan nyo na ang kabutihan ng Panginoon. Kaya tayo po'y manalangin. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, purihin ka't dakilain magpahabang panahon. Dalangin ko, O Diyos, sa oras at araw to, pagpalain mo ang iyong mga anak na nakikinig, nanonood sa oras at araw na to, na kung saan nagmamahal sa iyo, Panginoong Hesukristo, at nagmamahal sa mga kaluluwa. Pagpalain mo ang kanilang buhay, hindi lang po sila, O Diyos, sampo na kanilang buong sambahayan, kung paano mo kami iniingatan, kung paano mo kami pinagpapala, kung paano mo kami pinagagaling, kung paano kami naging overcomer sa lahat ng bagay, sa bawat aspeto ng aming buhay. Ganyan po ang gawin mo sa kanilang buhay. Pagpalain mo ang kanilang buhay. Pinagpapala ko niyo ang mga buhay sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo, na ating baludit kalasag, na tuloy-tuloy na gumagawa ng mga dakilang himala sa ating buhay. God bless you all. Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, in proclaiming the living like Jesus gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus apostolic mission travel of the men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through mission of love, love in action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. At your service, Pilipinas, Jonathan Malaya po, Assistant Director General ng National Security Council. Samahan niyo po kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Magandang hapon, Lotto Philippines! It's the 5 p.m. edition of the PCSO Lottery Draw. We're back para muling magbigay ng libo-libo pa premyo mula pa rin sa paborito nyong 2D at 3D Lotto games. 15 minutes lang po tayo magsasama, kaya naman tumutok lang at huwag maglipat o mag-browse ng iba pang apps para sure na wala tayong ma-miss na numbers. At bago po tayo magsimula, may reminder muna po kami para sa inyo. Kaugnay sa transition ng bagong lottery system ng PCSO, lahat po ng lotto tickets na nabili hanggang September 30, 2023 ay maaari pa pong mapavalidate sa lahat ng lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula po November 1, 2023, sa PCSO branch offices at sa PCSO main office na po, kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Ang advice po namin, habang maaga pa, punta na po sa pinakamalapit na lotto. Pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Thrice daily ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. There you have it. Our 3D Lotto winning numbers is... The first number we have 0. The second number we have the number 5. And the third and final number we have 1. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw, we have 6,
0, 5, and 1 in exact order. Hindi sinwerte sa 3 digits, baka nasa 2 numbers na ang swerte mo. Let's play 2D Lotto! Di Lotto players sa halagang 10 piso, 4,000 na may-aring may uuwi. Easy-easy lang po sumali at manalo dito sa 2D Lotto game. Kailangan lang mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Pwede ring rumble via Rambolito system play, kung saan 2,000 pesos naman ang panalo. Good luck to our 2D Lotto players! At nakapili na ng numero para sa 2D Lotto draw. For the first number, we have 6. The second number, we have the number 20. Again, our 2D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw is 6 and 20 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Hindi lang po only ang chance manalo sa mga games ng PCSO. Only rin po mga sorpresang inihanda namin para sa inyo. Para sa detalye, panoorin po natin. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO main office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. Di na tayo mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! Nasa usapang small town lottery na po tayo. Authorized na po ang ilang STL agents na gamitin ang national draw results para sa STL operations. Narito po ang updated list ng STL authorized agent corporations. Ilang reminders and good news mula sa PCSO, pag-uusapin natin yan sa segment na What You Should Know. Mahalagang paalala para sa mga game players, ang Lucky Pick 3 at Swertres Hebring Facebook pages ay hindi po konektado sa PCSO. Bukod po dyan, ang Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin po produkto ng aming tanggapan. Tandaan, sa mga authorized Lotto outlets and authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para sure na legit ang games na sinasalihan ninyo. Usapang pangkalusugan naman po tayo, patuloy pa rin po ang PCSO sa paghahatid ng free medical and dental outpatient services para sa lahat. Pumunta lamang po dito sa PCSO Main Office, Conservatory Building along Shaw Boulevard in Mandaluyong City. Bukas po ang clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday po yan to Friday.
First come, first serve po ang ipinatutupad kaya agahan ang pagpunta. Magdala ng photocopy ng inyong valid ID at dalhin din po ang inyong vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng serbisyo. Para sa libreng konsulta, narito pa ang schedule ng mga doktor sa ating multi-specialty clinic. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Uulitin ko na po ang resulta ng katatapos lang na draws. Umpisahan po natin yan sa 2D Lotto winning numbers. We have 6 and 20 in exact order. Para naman sa ating 3D Lotto, we have 0, 5, and 1 in exact order. Congratulations, Lotto winners! 1 year lang po ang validity ng mga tickets, kaya magpa-validate na po agad para ma-enjoy nyo na rin ang inyong premyo. And here's how you can claim your prizes. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Oy, kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Para sa mga hindi sinuwerte ngayong hapon, katulad ng parati naming sinasabi, unli po ang chance manala sa PCSO Games. Mamayang 9 p.m, samahan niyo po kaming muli. Naglalaki ang jackpot prizes ang maaaring mapanalunan mamaya. Kaya siguruhing nakabili kayo ng inyong mga tickets. Sa mga nangangarap maging Lotto Millionaire naman, narito po ang mga jackpot estimates for tonight's Lotto 642. It's 10 million pesos. Habang sa Super Lotto 649, it's 15.8 million pesos. Para naman bukas sa Mega Lotto 645, we have 20 million pesos. Habang sa Ultra Lotto 658, we have 49.5 million pesos. And for Saturday's Grand Lotto 655, we have 44 million pesos.
And that's all for this afternoon. Para po sa PCSO, Princess Laurel Elefante ang kasama ninyong magbigay ng pag-asa at saya para sa bagong Pilipinas. Good day, I am Sujin Kim and this is PTV News Now. Another Filipino has been added to the number of casualties in the conflict in Israel. In total, 4 have been confirmed to have died in the war. According to Department of Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega, the latest victim is a female caregiver who happens to be one of the 3 Filipinos reported missing. So far, the remains of the dead Filipinos have not been brought home because of the constraints of the war. Meanwhile, the Philippine National Police sees no threat to the country following the escalating conflict between Israel and the Palestinian militant group Hamas. According to PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, their security deployment and monitoring continues in embassies, business establishments, and other places in the country. PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. continued to monitoring the possible spillover the war between Israel and Hamas. United States President Joe Biden announced that a deal was made to allow entry of desperately needed humanitarian aid to Gaza City. Around 1 million people have fled their homes amid Israeli airstrikes. Biden said about 20 trucks carrying humanitarian aid will enter Gaza from Egypt on Friday, the first international relief to enter Gaza since Hamas launched shock raids into Israel. This after face-to-face talks in Israel and intense telephone diplomacy with Egypt. He stressed the need for food, water, medicine, and shelter for the displaced people in Gaza. The U.S. president likewise vowed to continue to provide for the security needs of Israel. Over 2,000 U.S. military personnel were on heightened alert this week with a prepare to deploy order. This as Defense Secretary Lloyd Austin flexes America's military muscle in the Middle East. VOA Pentagon correspondent Carla Babb has more. Another American carrier strike group speeds toward the region. The USS Dwight D. Eisenhower aircraft carrier will join the USS Gerald R. Ford carrier strike group that's locked and loaded in the eastern Mediterranean. Our main goal by positioning not one, but a second carrier will be there soon, is to send a message of deterrence, to say to actors in the region who think that they might want to take advantage of this conflict, do not do that. Sailors aboard the USS Ford, America's biggest and baddest warship, had been wrapping up their 6-month deployment. Now, Defense Secretary Lloyd Austin has extended the deployment of the Ford, along with the cruiser and destroyer ships sailing with it, without stating an end date. 3 ships with the USS Bataan Amphibious Ready Group are positioning thousands of Marines in waters near Israel. Marines able to penetrate hostile territory or provide medical care and assistance. A squadron of A-10 attack aircraft has arrived in the Middle East, with another A-10 squadron's deployment extended. And more F-15 and F-16 fighter jets also are rolling in, as concerns grow that Hezbollah could join the fight from the north once an expected ground invasion of Gaza begins. Hezbollah has something like 200,000 rockets and missiles. The ability to strike those positions would be incredibly important. These force packages create that opportunity or that option. In addition to boosting its military presence, the U.S. has sent at least 5 C-17s carrying military aid for Israel Defense Forces. We are certainly giving Israel the security assistance it needs to take out and to effectively push back on Hamas in Gaza. Again, I will reiterate as many times as you want. That does not mean the killing of innocent civilians. U.S. defense officials say the administration is providing Israel with precision munitions and interceptor missiles for its Iron Dome air defense system, with more to come. Carla Babb, VOA News, The Pentagon. This is Sujin Kim. Stay informed, be aware, get ahead. Be a fuse, get the news right here.
Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo, sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Kirer, ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal, 13 ng Setyembre. at ang sportscaster na si Bill Velasco. na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Para sa bayan. Nitong linggo ay inaprubahan natin ang 194 na high-impact infrastructure projects na nagkakahalagang humigit kumulang 9 trillion pesos. Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayong magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating lipunan sa pamamagitan ng mga higit na kinakailangang moderno at dekalidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa 194 projects na nasa listahan ng NEDA, 123 projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman ay nasimula na noong patapos ng termino ni PRRD. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakaraang administrasyon? Meron tayo kuminsan na ugali dito sa Pilipinas at sa ibang lugar din na kapag nagbago ang administrasyon, ang pag-iisip ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil sinasabi walang magandang nangyari. Ay hindi naman tama yun. Kung maganda naman ang proyekto, ba't di natin itutuloy? Hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas. Kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang, dapat talagang ituloy. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Lalo na at kasama nito ay masusing pag-aaral. Sa ganitong paraan, walang masasayang na pondo dahil ang bawat proyekto ay mapapakinabangan ng mamamayan. Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power at saka energy. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng mga infrastructure projects na ito. Una, siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating manggagawa, sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit 1.4 million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang 1.4 million na pamilyang Pilipino na may pagkain sa mesa. Kaya't ang pag-aaproba ng 194 projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may dala-dala ring milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trapiko. Ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit 3 bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa trapiko. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating hikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating trapiko. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm-to-market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukid. Pang-apat,
mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi naming pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastructure. Isipin natin lagi ang climate change. Mayroon tayong mga flood management project na nailatag. Dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakarang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pagulan, katakataka naman, meron ding kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Panglima, ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangad natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa nating puro isla. Ito ang magiging tulay na magbubuklod sa atin sambayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy. Hindi lang pang local kundi sa global market din. Pang-anim, upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente. Sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon ding marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang 100% electrification ng buong Pilipinas. Pampito, mahalaga ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakatakdang gawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At panghuli, ang moderno at matibay na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investor sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa andakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers, at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng mga investor na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilyong-bilyong kita para sa bansa. Karamihan po sa mga proyektong ito ay maaari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o PPP. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Kung kaya't kasama ng NEDA, minabuti rin natin i-adjust ang mga guidelines ng ating joint venture para naman mas maging kaakit-akit pa ang investment dito sa Pilipinas para sa mga nagnenegosyo sa ating bansa. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Dala-dala ay mga benepisyo magpapaganda di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ipagbubuklod ang sambayanan, pisikal man o digital, gagawa ng paraan. Ang matibay, moderno at dekalidad na infrastruktura ay daang tungo sa isang bagong Pilipinas. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog,
and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Para sa akin, ang pagiging journalist ay isang pribilehyo dahil nagiging instrumento ako para ma-inform yung ating mga kababayan sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At gaya nga ng sinasabi ng aking mga kabaro ay isa itong malaking responsibilidad dahil dapat laging tama at based sa fact yung mga ibinibigay mong impormasyon sa ating mga kababayan sa pang-araw-araw. You have been trained now to be prepared for the daunting challenges that await outside this fabled fort. You now continue your lifelong commitment to the nation. The true battles will now begin. Ito ang paalala ng Commander-in-Chief sa ating mga bagong tagapagtanggol. Matapos ang kanilang matinding pagsasanay, sasabak na sila ngayon sa mga hamon na maaring kaharapin ng bansa. To this end, we are relentlessly pursuing the AFP modernization program through important military asset acquisitions and upgrades. Sa pag-arangkada ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines, ang mga bagong sundalo isasalang sa makabagong sandatahang lakas. Dito, sa Bagong Pilipinas. Alinsunod sa layuning gawing moderno ang ating hukbong sandatahan tungo sa antas kung saan mas mabisa nilang magagampanan ang kanilang sunumpaang tungkulin sa bansa. Nahahati ang modernization program sa 3 yugto. Ang Horizon 1, 2, and 3 na pinatutupad kada 5 taon mula 2013 hanggang 2028. The AFP modernization program were based in 2 Republic Acts, Republic Act 7898 and Republic Act 10349. There were a list of modernization projects listed, and these were actually divided into 3 horizons, Horizon 1, 2, and 3. Incidentally, because of challenges in the funding requirements, we were not able to complete the program. Instead, some of the projects were left unimplemented, and because of this, nagkaroon na tayo ng delay sa ating pag-implement, and some were overtaken by events. We came up with a revised list, making sure that the needs for us to have a credible defense posture. This would mean acquisition of capabilities, command and control, air, land and maritime domain capabilities are acquired and procured. Kahit pa man hindi pa nakokompleto ang mga targets sa Horizon 1 and 2,
Ramdam naman sa hanay ng mga kasundaluhan ang mga pagbabago na nasimulan sa ilalim ng modernization. Sa himpapawid, handang-handa ang Philippine Air Force na labanan ang anumang aerial attacks dahil sa wakas ay natanggap na nito ang inaasam-asam na ground-based air defense system na may kakayahang protektahan ang mga kritikal na ari-arian ng pamahalaan at ng bansa laban sa mga panghihimasok sa himpapawid. Sa ilalim ng Horizon 2, nakabili rin ang Air Force ng ilang units ng C-295 na malaki ang ginagampanan sa pagbibigay ng airlift support sa oras ng mga sakuna at kalamidad. Bukod pa rito, mismo ang Commander-in-Chief, personal na nasubukan ang lakas ng FA-50 fighter jets ng Air Force na hindi lang mapapabuti ang maritime patrol capability ng hukbo, masusubaybayan ang mga kaganapan sa Philippine Economic Zone, kundi para palakasin ang kakayahan ng tropa na makipaglaban sa himpapawid. Ang commitment po ng Philippine Air Force ay patuloy po kami sa pagsuporta sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa ating gobyerno sa patuloy din nilang pagsuporta sa Philippine Air Force lalo na sa ating mga modernization projects. Nitong Abril, nasaksihan ng bansa ang pinakamalaking balikatan exercises sa pagitan ng Philippines at United States military forces, kung saan mahigit 17,600 Filipino and American soldiers ang lumahok para pagtibayin ang kanilang pinagsamang kakayahan pagdating sa maritime security, kontraterorismo at iba pang operasyon. Sa naganap na pagsasanay, natunghayan ng Combined Joint Live Fire Exercise sa hanay ng AFP at US military na siyang culminating activities ay 38 balikatan. The culmination of this Combined Joint Live Fire Exercise really encompasses the cementing of the bond and the relationship between the US and the Filipino country. It really does state to the fact that shoulder to shoulder is a term, but in reality it's the way that we live and the way that the family between the Filipino forces and the US forces continue to foster and build upon every time we have the opportunity to come out here and train with the Filipinos. Bukod sa pinakita nito ang pinagtibay na pagsasama ng dalawang hanay, sumasalamin ito sa kasanayan ng ating hukbong sandatahan sa mga makabagong teknolohiyang ginagamit sa military operations. Lalo't higit ang kanilang kakayahan na makipagsabayan sa ibang bansa. Every time we do this, it introduces something new, and at the same time, it also inspires confidence on both sides. That since we are able to train together, we are learning how to work together for that eventual time when we may have to fight together. The reason why we're doing this is so as to get to that level of proficiency in order for the AFP to execute its mandate. That's the reason we have to train on a constant basis, because our commitment is to defend the country with our lives. Matapos ang balikatan, patuloy na nagpahayag ng suporta ang Amerika sa modernization ng AFP. Sa katunayan, sa unang visit ng Pangulo sa Estados Unidos nitong buwan ng Mayo, naglabas ang White House ng fact sheet kung saan nakalahad ang plano nitong ilipat sa AFP ang ilan sa mga sasakyang pangmilitar. Sa isinagawang bilateral meeting din ng Pangulo kay US President Joseph Biden, inihayag ng American leader ang commitment ng United States na palakasin pa ang modernisasyon ng AFP. Habang pinagsisikapan na makamit ang mga saklaw sa tatlong horizon ng modernization, patuloy ang pagdagsa ng suporta ng ilan pang bansa sa programa. Bukod sa Amerika, isa rin ang Israel sa mga bansang nakikibahagi sa AFP modernization. Ayon sa ambassador nito, aasahan ng Philippine Navy ang pagdating ng mga karagdagang barko na silang kabilang sa 9 na barkong nakakontrata sa nasabing bansa. Gayunpaman, ipinakita ng ating hukbong dagat ang mas pinalakas na kakayahan nito. Ngayon buwan lamang nagsagawa ang Philippine Navy ng capability demonstration sa gitna ng karagatan kung saan itinampok ang mga makabagong kagamitan nito tulad ng surface-to-air missiles na siyang isa sa mga pangunahing sandata ng hukbo. Pati na rin ang anti-submarine naval helicopter na may compact flash dipping sonar na kayang hanapin at ituro ang mga posibleng nagtatagong submarines.
This is our first anti-air missile capability, and previously we did not have this type of weapon, but slowly, because of our modernization program, we are acquiring this cutting-edge technology at par with the other navies in the world. So kasama ito sa pagpatrolya sa ating mga karagatan. When the ship goes to patrol the West Philippine Sea, kasama yung missile system na ito. This demonstrates our improved capabilities to protect our waters, our maritime environment, and we hope that we continue with our modernization program so that we can acquire other capabilities we need to perform our mandate better. We're thankful for the national leadership for supporting the modernization program of the Armed Forces of the Philippines. Although we're aware of the challenges, we are also sensitive to the needs of the whole Filipino people. This modernization program is needed, is required, because it shouldn't be seen as an expense for our security and defense. It should be instead seen as an investment for stability, progress, and development for our country. Sa pagsisikap na maibigay ang mapayapang pamumuhay at mapanatili ang maayos na pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, puspusang tinatahak ang modernisasyong ito para siguraduhing handa at laging alerto ang ating hukbo na tumugon sa kahit anumang pangyayari, lalo na sa pagtatanggol sa teritoryo ng bansa, paglaban sa terorismo at pagprotekta sa ating pangkalahatang seguridad. Ito ang pangakong patuloy na gagampanan ng sandatahang lakas para sa ating bagong Pilipinas. Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito Paalala sa ng mga eksperto sa Glory Balegan para ikipag-igyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang